Okay na to? Okay. Dito siya kumita na ako. Kalungkot ang bawat sa palangalo ay pangakalit si Aps na nagkakay ng siya mga Iwan na. iwanan din. Pasensya na. Tinayip ko lang yun. Kasi, mukha mo si Ramil Parba. Si Rene Panusilio. Ayan! Yan ang signature nila eh. Ayan! Kanila yun eh. Okay. Okay, so magandang hapon po. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ang kapayapaan ng Panginoon ang manatili sa ating kalagitnaan. So bali sa tiyempo pong ito ay ating masasaksihan ang magkabilang panig at sila'y nagkasundo sa isang tema. Si Jesus ay tao at hindi Diyos. Ito yung napagkasunduan nilang topic. So sa positive side, sa negative side, si Jared Almazora ng Iglesia ng Diyos, Christian Denomination. At sa affirmative side ay kay Ustad Rashid Indasan. O nga pala, bago tayo magsimula, ako nga pala si Brother Den, ang inyong lingkod na matagal ng taga-subaybay ni Ustads. At nag-aral po ako ng Islam, mahigit na 9 na taon, pero hanggang ngayon hindi pa rin ako Muslim. Okay? So, yun po. 9 na buwan? Hindi. 9 na taon po. 9 years po. Marunong po ako magbasa ng Quran. Wala pong nagturo sa akin. Okay, so yun po yung aking introduction. Okay, so bali sa unang tindig po, bali 30 minutes po sa magkabilang panig. At sa cross-examination is 10 minuto lang po. Okay, so bago tayo mag-start formally, iniimbitahan ko para sa Quran reading si Ustads Abbas. At pagkatapos ni Ustads Abbas, sa Bible reading naman kay Mr. JB. Anong sura yun? Ustad, ano yan? Yung ano? Sasabay ba? Almayda. Almayda, 72. Bakit ka para lagi? Nagkapala ito mo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة فقد
كفر فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون لميسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله يستغفرونه والله غفور رحيم At para naman sa pagbasa ng Biblia, iniimbitahan ko si Mr. JV. Ocho 47 ng buwan. Ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Sapagkat hindi ninyo dininig, sapagkat kayo hindi sa Diyos. Okay. Okay, so maraming salamat po sa mga nagbasa ng mga banal na kasulatan. Okay, sa tiyempo po ito, para hindi na po tayo magluwat, ibinibigay ko na po ang floor kay Mr. Ustaz Rashid Indasan. So, palakpakan po natin siya, mga kapatid. 30 minutes. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ang lahat ng paburit pasasalamat ay kay Allah, ang Panginoon ng lahat ng nilalang. Nais ko lang pong linawin sa aking mga kababayan ang patungkol sa paksa. Ang paksa po na napagkasunduan namin, si Jesus ay tao at hindi Diyos. Ngunit nais kong maging malinaw sa inyo, ang aking pong kaharap ngayon ay hindi naman siguro mamasamain, siya po ay dating member ng MCGI. Sa Makati, ang kanya pong natutunan ay mula po kay Ka-Eli Soriano. At ang paniniwala niya dyan, si Jesus, hindi po siya ang Diyos. Supposed to be ang dapat specific na pamagat, si Jesus, tao, hindi siya isa sa mga Diyos, hindi siya Diyos din, hindi siya mababang Diyos. Kaya yun po ang gusto kong ipaalam sa inyo. Hindi yung nakatiwangwang lang na hindi siya Diyos, na baka isipin ng tao siya ang Diyos, katulad ng paniniwala ng ilan. Kaya para maging malinaw po. With all due respect din po sa aking kaharap ngayon, ako po'y siguro karapatan kong malaman mamaya bakit po kaya hinarap niya ang Ka-Rashid. Sapagkat po matagal na panahon na ho naamik ang amin pong paghamon kay Ka-Eli. Pero nagpahayag po siya at ako nga po'y gumawa pa ng programa sa YouTube
itanong mo kay Soriano, sasagot din ang Ka-Rashid. Nagpahayag po ang Kaeli, hindi po siya harap sa Muslim. Ayaw ko naman nung magmayabang, lalo na kay Ka-Rashid. May paniwanag po siya dyan, nasa YouTube. At nasa aking page din po. Ngayon, siguro, hindi mamasamayin ng aking katunggali kung bakit po this time, ang alam ko, siya po ang naghamon sa akin ngayon. Yun ang pagkakalo po sa pamagitan ng isang kapatid. So, bakit po ngayon, inaharap niya isang Muslim, siya po ba binaspasan ng Kaeli bago mamatay? With all due respect. O sinasalungat po niya si Kaeli? Wala naman po siguro masama kung papaliwanagin mamaya. Okay? So, ang paksa po si Jesus ay tao. Ano pong ibig sabihin? Yung kanyang likas na kalagayan, talagang siya po ay tao tulad natin. Hindi po siya Diyos na naging tao. Hindi po siya may lahing Diyos. Hindi po siya Diyos na tao pa. Hindi po siya nagkukunwaring tao. Yung kung pinag-uusapan, kung tawagin namin sa Arabic, ad-dak, or yung nature, o yung kalikasan, katalagahan. Kung paano tayo po'y tao, siya po'y tao. Naintindihan niyo po? At iyon po ang turo sa Quran at ako naniniwala sa pagbabasa ko sa tagal-tagal. Hindi po talaga ako nakumbinsi sa Biblia. Kung Biblia at Biblia pag-usapan na si Jesus po ay ang Diyos o Diyos din. May pagka-Diyos, may nakalaban mo ako, Bible din ang dala-dala eh. Na-promote siya, tao siya dati, naging Diyos. Mawalang galang. Kita nyo, Bible ang dala nun. Iba-iba akong paniniwala sa medyo ng paniniwala. Ang aking katunggali, si Jesus, maliban na lang ibahin niya, isa sa mga Diyos, sapagkat maraming Diyos. Siya'y Diyos na may Diyos. Iba rin po. Biblia rin dala-dala. Kanina binasa po ng ating buting ustad, ang ating beloved Qari, ang aya po sa Quran. Palabas nga ng slide, sabi ko doon, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, laqad kafara alladhina qalu inna Allah wal Masih ibn Maryam wa qala al-Masih ya bani Israil a'budu Allah rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار اللهم اشهد اللهم اشهد والله saksi ka وما للظالمين من أنصار. Nakagagawa nga ng napakalaking kalapastanganan yaong nagsasabi si Jesus ang Diyos, si Jesus ay Diyos, si Jesus ay may pagka-Diyos. Lahat yan. Mga pakinggan nyo mga kababayan ang sinabi ni Jesus sa Quran, giving you the benefit of the doubt, paano kung ang Quran po ang totoo. Sabi ni Jesus, pakinggan nyo, o mga anak ni Israel, sambahin ninyo si Allah, ang aking Panginoon, ang aking Rab. Mababaw yung salitang Panginoon eh. Pantao rin kasi yung Panginoon eh. Kasi yung Rab, walang katumbas yun. Tsaka may-ari, siya ang lumika, taga-tustos. Kaya lang, wala tayong translation kundi Panginoon eh. Ang aking Panginoon at inyong Panginoon, siya lamang ang iyong sambahin. Sino man sa inyo ang magtambal sa pagsamba kay Allah, kung magkagayon ni pagbabawal sa kanyang paraiso, o hindi ka na maliligtas. At ang kanyang kasasablakan ay yung apoy ng impyerno. Katotohanan sa mga lapastangan ngayon wala sa kanila, walang makatutulog. Yan ang babala ni Jesus Christ, peace be upon him.
Sa Quran yan ang aming basihan namin. Ngayon, ang Karashi, 80s pa, late 80s, 90s, 2000, 2010, 2020, nag-pandemic, etc. Hanggang ngayon, hindi pa rin po ako nakukumbinsi na si Jesus ang Diyos, si Jesus ay Diyos, si Jesus may pagka-Diyos. Ito po ang aking kadahilanan. Sesa na, lakas lang ang boses ko. Hindi ako galit sa kanya. Una, basahin po natin ang Biblia muna. Sapagkat ako naniniwala, ang Biblia, pag nagsalita po ang Diyos, nagpapakilala siya talaga ang Diyos. At ipinakilala kung sino ano ang Diyos. Basahin po natin, Eternal God is without beginning and without end. Isa lang yun. Basa ako, Ustad Bay. Bago nilikha ang mga bundok, o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan, ikaw ay Diyos mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Ang Diyos, hindi kailanman nawala sa pagka-Diyos. Ang Diyos, kailanman na hindi nagkunwari na hindi na siya Diyos. Yan ang sinasabi ng Biblia eh. Yan din ang Quran. Sunod. Sa English, you have been always. You have always. Go now, Ben. I know, bro. You have always been God. You have always been God, long before the birth of the mountains, even before you created the earth and the world. Yan po ang Diyos. Walang sandali, walang minuto na hindi po siya hindi naging Diyos. Ganon din po sa Quran. Si Allah, As-Salam, ang sakdal, ang walang kapintasan. Pag ang Diyos po nagkunwaring tao, naging tao, sigurado may kapintasan na yan. Ang Diyos po eternal. Kanya nga nagkakagulo eh. Sabi nung iba siya ang Diyos, pero namatay ang Diyos. Ang Diyos kapako. O hindi nung paksa namin. Siningit ko lang. Ngayon, ang tunay na Diyos, sabi po sa isang talata ng Santiago, Ang bawat mabuting kaloob, hindi patayin niyo may. ang bawat mabuting kaloob, at ang bawat sakdal na kaloob, ay bawat bukas sa itaas, na nanggagaling sa Ama ng mga liwanag, na nasa Kanya ay walang pag-iba, Walang- o kaninuman nagbabago. Walang pagbabago. Walang pag-iiba. Yung kanyang nature, hindi nagbabago yun. Siya'y nananatiling Diyos. Si Allah sa Quran, Al-Ghani, ang tanging walang pangangailangan. Never siyang mangangailangan ng sino paman o ng ano paman. Walang pagbabago. Kanya nga kahit ang Biblia, sinabi kung ano ang Diyos. Ang sabi sa unang Samuel, pakibasa. Besides, the eternal God of Israel is not human being. He doesn't tell lies or change his mind. ang Diyos hindi tao. Hindi tao. Yung bilang, pakibasa. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi.
Tanungin mo, Kristiyano, sino anak ng tao? Si Jesus. Ang Diyos daw hindi tao, hindi pa anak ng tao. Alam mo, pagkatapos ko to, gusto ko gibain niya. Bago siya magbasa ng mga talata na para bagang sinisipanta si Jesus ay Diyos din. Gibain niya muna to, lalo na yung mga susunod na talata. Sunod natin, kapatid. Saan na tayo? Infinite God and knowledge of God. Ayon sa awit. Great Great is our Lord, and of great power. His understanding is infinite. Kanyang unawa, infinite yun. Walang limit. Katangian ba ni Jesus? Ganon? Pakibasa nga. Subalit sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, ni ang anak, kundi ang ama lamang. May sagot sa dyan. Si Jesus kasi, isang klaseng Diyos na meron talagang hindi alam. Mas mataas kasi yung isang Diyos na nakakaalam. Palagay ko naman, hindi ka pa tao, narinig ko na ang kaini. Napakahirap yung tanggapin sa napakaraming Kristiyano sa Pilipinas na may iba't ibang klaseng Diyos. Yung isa walang alam, yung isa alam ang lahat. Basa, isa pa. Sunod. Ganito ang sabi ng Panginoon, ang iyong manunubos at nag-anyok sa iyo mula sa sinapupunan. Ako ang Panginoon na gumawa ng lahat ng bagay, na mag-isang nagladlad ng mga langit, na naglapat ng lupa. Sino kasama ko? Wala palang kasama ang paglalang sa paglalang ng Diyos Rhetorical question pa Ang mag-isang nagladlad ng mga langit at lupa, mag-isa, hindi dalawa, hindi tatlo. Iba paliwanag nila dun Kaya nagpapahayag mismo ang Diyos biblically speaking Sinong kasama ko? Who was with me? Natural, wala. Kanya nga, ang Diyos sa Biblia, nagpapakilala siya ang Diyos at wala ng iba sa Isaiah 40. Kanino nga ninyo itutulan ang Diyos? O anong promise ihahapin ninyo sa Kanya? Who compares with God? Is anything like Him? Parang Quran Walam yakullahu, mga Muslim, sabay-sabay. Walam memorize ng mga Muslim Si Allah, walang katulad. Aba yung Diyos din pala ng Biblia, wala rin katulad. Kanino niya tutulad ng Diyos? Ano ba ang tao sa paningin ng Diyos? Pakinggan nyo. Paano nga magiging ganap ang tao sa harapan ng Diyos? O paano magiging malinis ang ipinanganak ng isang babae? Tingnan mo, maging ang buwan ay hindi magnilingning at hindi dalisay ang mga bituin sa kanyang paningin. Gaano pa nga kaliit ang tao na isang uod at ang anak ng tao na isang bulati. Ano ang tao sa paningin ng Diyos? Ayon sa Biblia, matindi. Sa Quran, walang ganyan. Kasi sa Quran, ang tao perfecto. Na tao. Pero never na tinuring ng Diyos, ang tao, bulati na, uod pa. Sabi ng Diyos sa Biblia, ano ang tao? Bulati! Ano anak ng tao? Hindi, maligtad pala. Ano ang tao? Uod! Anak ng tao? Bulati! Sino anak ng tao? Si Jesus daw. Papayag kayo si Jesus, bulati? Hindi, iba yung Jesus ng Quran.
Anak ng tao, bulati raw eh. Ibig sabihin, mga kababayan, nakita nyo? Ganyan po sa Biblia. Ang ipinanganak ng babae, tao sa makatwid, uod na, bulati pa. Kanino nga niya? Ibang-iba talaga ang Diyos eh. Para sabihin mo si Jesus, Diyos din. Basa, kanino nga ninyo? Kanino nga ninyo ako itutulad? Upang makatulad niya ako. Wala pong katulad ng Diyos eh. Ngayon, alam mo ninyo, tatalon ako ng konti. Ang paliwanag po ni Kael, ewan ko na kung paniniwala niya, sa 10:30 ng Juan, magkatulad sila. Diyos din pala si Kristo doon. Noong paliwanag nila, ako at ang Ama at Isa, pareho silang pagka-Diyos. Walang katulad ng Diyos. Wala. Diyos mismo nagpapakilala. The Holy God say us. Basa. The Holy God asked, The Holy God asked, Who compares with me? Is anyone equal? walang equal ang Diyos. May palusot. Eh talagang hindi sila magka-equal. Kasi si Kristo, mababang Diyos. May mataas. Pakinggan natin. Mamaya tayo sasagot. Kasi tinitindi ko muna talaga si Jesus. Hindi siya Diyos. Ang Diyos ay Diyos, etc. Sunod, kapatid. Hindi mo ba nalalaman? Hindi mo ba narinig? Ang Panginoon, ang walang hanggang Diyos, ang lumikha ng mga dulo ng lupa. Hindi siya naghihina o napapagod man. Walang makakatarok ng kanyang kaunawaan. Ang Diyos po, hindi napapagod, hindi nangihina. Pag naghina yan, panapagod yan, hindi yan Diyos. Eh baka sumagot. Anong pakialam mo kung gusto niyo mapagod? Ganyan kasi style ng kaya din eh. Oh, baka naman dala-dala niya kasi with all due respect, alam ko, parot po ito ni Kaedi. Kung paano magsalita sa Kaedi, tinan nyo, ganun siya magsalita. May pakiusap lang ko sa kanya. Opo, gawin nating formal. Pakiusap ko lang naman. Kasi nanonood ko sa atin, alam mo, nanonood sa atin, Madina, Mecca. Alam niyo ba yon? Lahat ng Middle East, America, international, makikilala ka na ngayon, bata. Sunod. English. Don't you know? Don't you know? Haven't you heard? The Lord is eternal God, creator of the earth. He never gets weary or tired. His wisdom cannot be measured. No, dilipat ako. Direct. Pakibasa mo ng matinding pagbasa. Alam mo, ninyo nasa harapan ko, huwag naman kayo magagalit, ano? Unang hari. Imported po ito. Ha? Ini-import ko si Caramel Parba. Wala po yun. Kamala. Oh, At saka yung isang kapatid natin, taga Radio Veritas. Pakibasa mo nga, isang matinding basa, Ustad. Unang hari. upang malaman ng lahat ng tao sa lupa na ang Panginoon ay Diyos. Wala nang iba pa. Gibahin mo to, Jared! Gibahin mo to! Wala nang ibang Diyos eh. Lahat ng tao sa lupa ng Panginoon ay Diyos. Wala nang iba pa. Pag pinaliwanag mo sa amin yung salitang wala nang iba pa, may iba pa yan. Sandali, magagalit ang syota mo. Ako lang ba? Wala nang iba. Yung pala, meron pang iba. Wala nang iba eh. Sunod pa. Sunod pa.
Hindi ko na, alam niyo mga kababayan, hindi na ako nagpapakalaling. Meron akong gustong ipunto. Gusto ko lang gibain mo to. Gibain mo. Itumba mo. Baka makumbinsi mo kami mga Muslim na si Jesus ay Diyos din. Bago mong basahin sa akin yung mga talata, Roma 1:9-5, Juan 1:1, Tito 2:3, Hebreo 1:8. Ha? Eh, supot pa ako eh. Alam ko na yung talata na yan eh. Ba't ko ba nasabi yun? Cesar. Okay. Basta. Sunod. Ako ang una at ako ang huli. At liban sa akin ay walang Diyos. Sandali. May narinig ako kay Kaeli. Ano yun? Ang Diyos na nagsasalita sa Isaias, si Jesus yun. Tinanong ko siya nung unang meeting namin eh. Sa debate ko na sasagutin. O suspend. O sige, linawin mo lang sa amin. Sino po ang Diyos na nagsasalita sa Isaias, nagpapakilala? Nang sabi niya, liban sa akin ay walang Diyos. Kasi mauuwi ka sa dilema pag sinabi mong si Jesus ang nagsasalita. Lalo pa sinasabi ni Jesus, ako lang ang Diyos, yung Father, yung Ama, hindi Diyos yun. Madali bang intindihin ito? Ako ba nagpapaliwanag ng ganang akin? O binabasa ko lang ang talata? Binabasa lang ako. Madali bang intindihin? Sunod. May Diyos ba liban sa akin? Oo. Walang malaking bato. Ako'y walang nakikilalang iba. Dahil kung Diyos si Kristo, dapat sinabi ng Diyos, may Diyos maliban sa akin? Oo, may kilala ko. Mas mababa sa akin. Si Jesus yun. Bakit sinabi ng Diyos, may Diyos maliban sa akin? Wala akong nakikilalang iba. Para bang ganito? May pogi pa ba kaysa sa akin? Sino mas pogi dito? Liban ba sa akin may pogi pa? Huwag kayong sasagot na meron. Huwag niyong bigyan ng pagkain pag ha? May Diyos ba liban sa akin? Wala akong nakikilalang iba. Jared, sino po ang Diyos na nagsasalita rito? Bakit po niya sinasabi? Wala siyang di... Kung may Diyos na noong kasama siya. Sabi niyo kasi, kasama ng Diyos si Kristo sa paglalang. Diyos din yun. Tatlo nga. Nagkukus pa. Nag-usap-usap yung tatlo. Eh bakit sabi ng Diyos, wala akong nakikilalang iba? Mag-isang nagladlad. Sinong kasama ko? Wala siyang kasama. Ang Diyos mismo nagpapakilala, biblically speaking. Sunod. Ako ang Panginoon na gumagawa ng lahat ng bagay, na mag-isang naglatlag ng mga langit, na naglatag ng lupa. Sinong kasama ko? Sunod. Ako ang Panginoon at walang iba. Liban sa akin ay walang Diyos. Mayroon pa intindihin? Mayroon pa intindihin? Liban sa akin, walang Diyos. Pagsagot niya, hindi, meron po. Si Jesus. Pati Holy Spirit. Ang dami, lahat yung tunay. Pakinggan natin. Yeah. Eh bakit ang Diyos nagsasabi, wala siyang kilala? Nagbibiro pa ang Diyos dito? May palusot dyan. Mamaya, pag binasa natin yung 17:3 ng Juan. Tunay, sipa. Tunay. Tunay na ang Diyos lamang ang nasa iyo at walang iba. Walang ibang Diyos. Ano po ang Diyos, mga kaibigan? Mag-isa. Wala ng Diyos.
iliban sa Kanya sa akin. Wala akong nakikilalang iba. Pag hindi mo pa naintindihan yan, pag binaluktot mo pa yan, ewan ko na lang. Gusto ko gibain mo yan, utang na loob, Jared. Kasi hindi magiba-giba eh. Dekada 80, wala nakagiba. Dekada 90, wala nakagiba. Nag-pandemic, nag-lahat, wala nakagiba. Baka naman ikaw, na hindi pa putante, magiba mo. Binabatikos nga ako ngayon, ba't kita pinatulan eh? Hindi ko agad makipagpagalingan, mga kapatid. I want to win the soul. Wallahi, sumpa kay Allah. Idinadamay kita sa aking panalangin. Mamaya, mangungusap ako patungkol sa mga bagay niya. Tuloy natin talata. Absolutely one. Walang Diyos. Walang Diyos, liban sa akin. Pakibasa. Walang Diyos. At walang Diyos liban sa akin. Isang matuwid na Diyos at tagapagligtas. Walang iba liban sa akin. Correct, sabi ng Diyos, walang iba liban sa akin. Tapos titindig ka, meron pang iba. Hindi na ako kalaban mo. Yung Diyos na ng Biblia. Kayo dapat magdebate, huwag na ako. Matigas na ulo mo yan. Diyos na nagpapahayag eh. Ewan ko lang, paano mo baliin yan? Kasi narinig ko ng lahat ng pagbali dyan eh. Ang tanging palusot ni Kaeli, ewan ko lang kung ganun pa rin paniniwala mo kasi sumasalunod ka na yata. Yata lang naman. Si Jesus daw nagsasalita dyan sa John. Kaya linawin natin mga kababayan ha, sinong Diyos po ang nagsasalita sa Isaiah na kanyang kadiin-diin ang sinasabi, liban sa akin, wala nang iba. Mag-isa lang ako, wala akong nakikilalang iba. Sino yan? Kaya sagot mo yung ama, dilema ka pa rin. Kaya sagot mo anak, dilemang-dilema ka pa rin. Malakias, ilang po lumika sa atin? Hindi ba iisa lamang ang ating Ama? Tama naman. Para tayong nasa ano eh. Tamang daan. Question niya. Say 3 minutes. So, kanino? Hindi ba iisang Diyos ang lumalang sa atin? Tuloy. O yan. Oh, hindi ko na papabain. Pero bigyan nyo ko ng, Mr. Moderator, konting leniency lang ha. Pagbibigyan ko din siya. Meron akong gustong ipunto. Tingnan nyo mga kapatid. Pagkatapos ng mga bagay na yan, pakibasa nga yung 17:3 muna ng 1. This is the trust. At ito ang kahulugan ng buhay na walang hanggan. Ang makilala ka ng pagkatao na ikaw lang ang tunay na Diyos at makilala rin nila ako na isinugo mo. Tuloy-tuloy. 17:3. Ikaw lamang ang makilala ng mga tao na ikaw lamang ang Diyos, tunay na Diyos. Alam mo, palusot ni Kaeli, sa mga tiyempong yan, ang talagang ipinapakilala ni Kristo, ang Diyos yung Ama. Pwede bang linawin mo sa amin? Ganun din ba paniniwala mo? Later on, Diyos na rin pala siya. Hindi naman ganun na sinabi ni Kristo eh. Tuloy mo ba kaya nung slide? Hanggang 17:3? Konting lenient ha. Kapatid ha. Yan. Sige. Ha? O, di bali, sige. Dito na lang. Sa Acts chapter 3, verse 13. Taas mo ulit. Yan na, pakibasa nga. The God that Abraham, Isaac, Jacob, and our other ancestors worship has brought honor to His servant Jesus. Bakit po hanggang ngayon nasa langit daw si Kristo? Bakit po si Jesus alipin ng Diyos?
Ano po sa Greek ang alipin? Pahis. Ano po yung pahis? Pakibasa na. A boy? Or a girl? Slave? Or servant? Ayon sa Strong Lexicon Dictionary. Ngayon, si Kristo po, pakitaas. Sunod. Ulit. Kaya dapat malaman ng may katiyakan ng buong sambahayan ng Israel na ginawa siyang Diyos na tunay, Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus. Isa pa, tuloy pa. At walang Diyos liban sa akin, isang matuwid na Diyos at tagapagligtas, walang liban sa akin. Baba. Okay. Baba pa, sige. Tuloy. Mamadali na ako. Ilang po ang Diyos galing kay Pablo? Sino po ang Diyos? Para kay Pablo ay isa lamang ang Diyos, hindi dalawa, hindi marami. We have only one God, and He's the Father. He created everything. Sino po? Isa lamang ang Diyos, ang Ama. Isa lang po, wala nang iba. Para kay Pablo. Ngayon, ito gusto ko gibain mo. Yung Timothy nga, unang Timoteo, pakibasa, sige. Sige, Saul, bandang huli, sige. Ayan. Ano po ang description? Pagkatapos na titigil ako. Pakibasa nga. Na siya lamang ang walang kamatayan, nanananahan sa liwanag, Tuma. okay, sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita, tanging Diyos! Jared! Tanging Diyos! Ulit. Tanging Diyos! Sulit. Ang karangalan at kaluwalhatian, Tuloy. magpakailan-kailanman. Isa pa. Amen. May amen. Isa pa. Na siya lamang ang walang kamatayan, nanananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sinumang tao. O makikita man, sumakanya nawa ang kapurihan Gusto mo at Director? paghaharing walang hanggan. Conclusion Siya ko. nawa. Conclusion ko, Jared. Ang trabaho mo ngayon, gibain mo yung aking mga presentation. Kasi kung magbabasa ka, nasipantahan na para bang si Jesus ay Diyos din. Granting. Alam ko na babasahin niya. Granting. May pagka-Diyos si Kristo. Paano mo lalabas may kontradikson ng Biblia? Sapagat ang Diyos nagpapakilala, walang Diyos kundi ako lang. Ang tanging Diyos, Jared, kahit si Pablo, ang nababalot ng liwanag na hindi malapitan. Walang kamatayan. Ang hindi nakita ng sino mang tao, o makikita mo, tanging Diyos lang yan. Paano yan? Gibain mo to, Jared, please. Bago mo ko pasahan ng 1:1:1, 1:1:18, 1:1:14, 9:5 ng Roma, 1:5:20, Hebreo 1:8, Pilipos 2:5 hanggang 9 hanggang 10. Gibain mo to, Jared, utang na loob. Pag giniba mo yan, saludo na ako sa iyo. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat, Ustaz Rashid Indasan, sa magandang tindig. At sa pagkakataong ito, mga kapatid, ay magtatanong po si Jared, cross-examination. 10 minutes po, timer, pakiready po. Okay na? So Jared, take it away. Ano ba ito? Hello, mic check. Yeah. Sige. Ngayon ka, Rashid, tinatanggap niyo po ba na binasa niyo yung nasa 44 sa list na walang Diyos liban sa akin? Kasi binasa niyo kanina yun eh. Opo.
Ayun. Ngayon, anong pagkakaintindi nyo doon sa salitang liban? Ba, liban sa akin, walang Diyos. Wala nang ibang Diyos liban sa kanya. Hindi naman yung tinatanong. Parang ganito. Objection. Liban sa akin, wala nang nakabarong ngayon na nakaharap ng debate mo. Wala nang ibang kaharap ka kundi ako sa debate. Objection, moderator. Hindi ako sinugot yung tanong eh. Ang tanong ko, yung salitang liban, hindi doon sa Diyos. Mr. Moderator, kung paano ko sagutin yung tanong niya, sa akin na yon. Kung ayaw niya, tutulan niya mamaya sa ribatan. Kasi pagka sinabi liban, except. Oh. Yung liban, wala nang iba. Ganun ang pagkaunawa ko sa liban. Kasi sa English, other than me, besides me, there is no God. Pag sinabi mong liban sa akin, mas pogi pa. Mas pogi. Pero liban sa akin, wala na mas pogi. Wala na talaga. Ganun lang kasimple yun. At yun ang pag-aralan ko. Ewan ko lang kung may ibang meaning ka pa. Ngayon, tinatanggap niyo po ba na yan ang ibig sabihin ng liban? Opo, wala nang iba. Kasi kita mo, may kasunod yung liban eh. Liban sa akin, wala nang iba pa. English, besides me, there is no other God. Ayan. Other than me, Tanggap mo yung ganito, tinan mo. Hindi mo English ha. Other than me, yung kasi ibig sabihin ng liban, other than me, there is no other debater who is now in your front. Other than me. Ako lang yun. okay, so yun yung sagot niya. Ito, moderator, saksi kayo. Kung mabasa ko na ang ibig sabihin ng liban ay hindi kilala, tatanggapin nyo nagkamali kayo, Rashid. Ay, hindi. Basahin mo. Sandali, may usapan kami. Basahin mo, ako magpaliwanag. Objection. Oh, kasi- Under cross to you, Oo. Rashid. Hindi. Ang Hindi. karapatan nyo lang sumagot. Hindi. Tanong, hindi Ang magpaliwanag. karapatan mo, magtanong, sasagot ako. Kung ayaw mo yung sagot ko, tutulan mo mamaya sa ribatan. Ganun ang debate niyo. Ngayon, Huwag mong gawing bakya ang ating debate na nanonood ng international eh. Sige bro, kung Oo. hindi magtanggap yung sagot niya, Ginagaya mo si Kaeli. Kung nabasa ko. Hindi. Huwag mong gawin yun. Gawin mong professional ang debate yun. Oo. hanggat maaari, wala po munang showdown. Okay? Sige. Wala munang showdown. ngayon. Kaya nga liban eh. May kasunod eh. Liban sa akin, sa English. Other than me, there is no God. Mahirap bang intindihin yon? Abay, mali ang turo ng eskwelahan mo. Ngayon, kung liban, ibig sabihin, di pala kilala ng Diyos. Wala nga Diyos na nagsasabi liban eh. Ang kulit-kulit mo namang iyo. Hindi ko sumasagot sa tanong, moderator. Ano, sumagot ako? Sumagot. Ayaw mo sagot ko, tutulan mo mamaya sa ribatan. Kasi hanggang typing ka lang kasi. Sa stand mo, Ngayon ka lang nakaranas ng public debate eh. Ulit ang tanong. Sige. so next question o? Next question. Sige, next question ako. Ngayon, sinabi nyo rin kanina, kalapastanganan na sabihin si Kristo'y Diyos. Di, Kanya pa eh. sa Quran po yun, sa Quran. Sa Quran. Paniniwala namin yun. Siningit ko lang kasi Muslim ako. Okay. Ngayon, ito, dami nating tatanong kay Karasit eh. Sige, tanong mo na. Ang pangarap ko lang naman, itumba mo ako sa debate. Kaya nga hinamon mo ako eh. Kasi nanonood sa'yo, 3 piraso lang. Ngayon marami nanonood. Objection. Kaya galingan mo. Moderator. Oo, galingan. Nag-i-interview po si Karasit. Galingan mo. Next question. Ikaw, Stan. Ngayon, sabi nyo rin, si Kristo hindi Diyos, hindi nagkukunwaring Diyos, at hindi pwedeng maging Diyos. Kaya tanggap nyo ba yun? Opo. Ayan. Ngayon, ito. Kung mabasa ko ulit, babasahin ko ulit ha, tatanggapin mo na naman Karasit, nagkamali kayo, na si Kristo'y Diyos. Sa amin na naman. Sandali. Alam ko na babasahin mo. Hebreo 1:8. Objection. Hindi unuot yun ng Hebreo. Sandali. Sige. Sasagot ako eh. May usapan tayo, walang interaction. Sige.
Kung anong sagot ko, sa tingin mo mali o hindi, putulan mo mamaya. Iho, alam ko yung nasa kukutin mo, sabi ko sa'yo eh. Di ba sa ngayon sumasagot siya? Mamaya, pagka maaari hindi mo magustuhan. Ito, sasagot ako, di ba? May usapan tayo, 1 minute, bibigyan mo akong sagot. Di ba? Ito sagot ko, tutulan mo ko mamaya. Basta sasagot siya, mamaya. Sabi ko sa'yo, hindi ka pa tao, alam ko na yung style ni Kylie. Ang ginagawa mo yan, parot ka lang. Kung mapatunayan daw niya na tinawag daw siya ng Diyos ng Ama, hindi pwedeng maging Diyos. Tingnan yung salita niya, hindi pwedeng maging Diyos, lalabos, ginawa siyang Diyos, di dati siyang di Diyos. Ang babasahin niya, 1:8 ng Hebreo. Patunayan mo, kaya nga may tindig ka eh. Patutunayan mo yun, yung trabaho mo eh. Hindi mo patutunayan sa cross exam yun. Ang trabaho mo magtanong, wala kang patutunayan ngayon. Mamaya mo patunayan. Basahin mo yung Hebreo 1:8. Gigibahin ko mamaya. Ang trabaho mo, gibahin mo to! Hindi mo nagigiba! Moderator, ang karapatan ko ho ngayon, magtanong, hindi mag-iba. Opo, magtanong ka. Pero wala ka rin patutunayan ngayon, magtatanong ka lang. Sige, magtatanong ako. Magtatanong sige. ako. Napakalinaw ng mga tanong ko. Sasagot, ikaw magtatanong. Tatanong, ulit ang tanong. Ulit ang tanong. Sige. Ayan, ulitin natin. Ngayon, binasa nyo rin kanina, yung notes niya, tingnan mo. Yung? Ayan. Sinulat namin to dahil hindi ko na may tatanong to kung di ko sinabi ka o hindi. Yan. Wala dito eh, nandyan eh. Oh. Ngayon, yung sa 6:6 ng unang Timoteo, tama? Tinatanggap mo kung binasa niyo yun? Yes, O ngayon, sino ho ang nagsasalita doon sa 6:6 ng unang Timoteo? Alam nyo, ang sumulat ng Timoteo si Pablo. Ayun. Ngayon, pinaniniwalaan niyo po ba si Pablo? Hindi po yun ang subject ko. Object moderator. Ako po, ang trabaho ko, gamitin ang Biblia, hindi dahil sa naniniwala ko, ginagamit ko ang Biblia laban sa iyo. Gusto ko nga ipukpok sa ulo mo tayo. Laban sa iyo. Sinasabi ko, salungat ka yung turo ng amo mo sa Biblia mismo. Yan ang tinitindigan ko. Hindi ito usapin kung naniniwala ako sa Biblia o hindi. Okay, so, Ano? isagot niya. Tingnan mo okay no? Gigibayin naman natin mamaya yun sa Okay, so next question na ulit. Next question. Next question ako. Doon naman po sa 17:3 ng Juan. Opo. Ayun. Tama po ba yung salin na ginagamit ninyo? Aba, wala naman kami pakialam sa saalin ninyo eh. Sino ka naman para magsabi niyan eh? Sandali! Under cross po Sandali. kayo, Karashi. Sumasagot ako! Po kayo sa tanong. Sumasagot ako! Sino nyo? Sandali ha! Asa yung revised standard version ko? Halimbawa, revised standard version. Back up by 50 cooperating denomination. Mga Bible scholar nagsalin, nag-verse. Sino ka? Para sabihin mali ito. Ito mga scholar, 50 cooperating denomination na nagsalin. Sila nagsasabi mali ang King James Version. Sino ka para gibain to? Hindi namin problema yan. Kanya lang, paano mo kung makikumbinsi iho na sasabihin mo mali yung salin? Sino ka with all due respect? Hindi ka pa nga bumoboto eh. 17 anyos ka pa lang, pinatulang nga kita eh. Huwag ka naman magbagaling para tanungin kami, tama ba yung salin na yan? Yan ang problema nyo sa Bible eh. Iba-iba yung version. Ayan. Okay. Ilan na? Next question. Next question po. Tatanong ko tayo. Hindi naman ako naniniwala doon sa Bible scholar. Binasa niya. Ang tinatanong ko yung salin, hindi naman yung Bible scholar eh. Pambira ka naman Karashi doon. Sige, mamaya. Sunod na tanong. Last question na. Sige. Last question na. Last question. Ay, isa na lang. O, sige. 1 minute. Ngayon, binasa niya rin kanina at sinabi ni Karashi. Ito
Kasi kasama to dun sa sinabi niya eh. Oh, Ano? Ito. dalihan mo. Ako daw eh, walang basbas, yung kapatid na yun. Ngayon, tinatanggap niyo ba yun? Sinabi niyo yung kapatid na Indas. Ang sabi ko naman, linawin mo. Natataka ko, gusto ko magtanong. Karapatan ko naman siguro malaman. Kasi hindi ko naman alam. Aminin ko, Ayun. ikaw ba binasbasan ng Kylie, nalabanan ng Karasid ang mga Muslim? Kasi siya nagpahayag sa YouTube. Ayaw ko lumaban sa Muslim. O ngayon, nandito ka ngayon kasi kang Daniel, hindi lumalaban sa Muslim. Ikaw ngayon, na umalis sa MCGI, tumitindig sa amin ngayon. Nagtatanong ako, bakit? Salungat ka na ba kay Kylie o may basbas ka ni Kylie? Yung po ang tanong ko kanina. Nililinaw ko lang. Ngayon, linawin mo sa amin. Wala namang masama doon. Sige, okay. Yun po ang Ayan. sagot niya. Okay po. Okay na ba? Wala na ba? Wala na ba follow-up question? Baka gusto niyo pang follow-up? Sige, ikaw po magtatanong. Oh, ngayon. Siya sasagot. Sige. Ngayon, yung sinabi niyo, alam niyo po ba ang tema natin, Karachi? Si Brother Eli ba o si Cristo? Patay na po. Atay mo pala. Hindi. Okay. Patay na po. Sasagutin ko, tinanong. Sige. Habang Hindi kaya nga, curious lang naman ako. Pinagpauna ko kanina, iho eh. Gusto ko lang malaman, bakit mo hinamon ng Karasid? Ano ba talaga intention mo? Kasi para bang, sa palagay ko, sinalungat mo si Kylie. Kasi sabi niya, hindi ako makipagdebate sa mga Muslim. Wala pong dating daan na nakipagdebate sa Muslim. Ikaw ngayon, although wala ka na sa kanila, humaharap sa akin ngayon, pero dala-dala mo ang turo ni Kylie. Masama ba ako magtanong, sinalungat mo ba si Kylie o may basbas ka ni Kylie? Linawin mo sa amin mga Muslim. Kasi ikaw lang ang humarap sa amin. Yun lang po tanong ko, Mr. Madrid. Walang mali siya doon. Okay, so, Okay ba? tapos sa Q&A. Okay, salamat sa medyo umiinit na tayo. Okay, sige. So, sa pangalawang pagkakataon po, marinig po natin ang pani ng blessing ng Diyos o makita ni Mr. Jared Almasora. Okay, sir, sa po. Magandang hapon po sa inyo mga kapatid. Lalo na yung mga taga-regulars. Ayan, pinuntahan pa ako dito eh. Ngayon si Karasid, nag-i-stand siya nang wala sa tema eh. Kasi ang tema namin, ayan, si Jesus ay tao, hindi Diyos. Ngayon, ang tinema niya, si Frederi, wala naman sa tema natin ito, baka mo ilalatag. Out of context tayo dyan, insensado. Ngayon, sabi niya, gibayin mo yan mga latag ko. Di gibayin natin. Basahin natin. Ngayon, yung nasa sa is ng Jeremias o ng unang Timoteo, pakilatag nga, mga kapatid. Pwede po bang pakilatag sa... Wala yung ano eh. Wala. Sige. Sa Hindi mo ginawa yung assignment mo eh. Objection, moderator. Wala tayo sa under cross-examination time. Stand po ito eh. Sige lang po. Ngayon, binasa niyo yung sa is ng unang Timoteo. Gibayin mo yan! Sumigaw pa eh. Gibayin mo! Gigibayin natin. Basahin natin. Na siya lamang ang walang kamatayan, nanananahan sa liwanag na di malapitan at di nakita ng sino mang tao. Malamang sasabihin ni Karasid, ba't si Kristo nakita? Ba't si Kristo namatay? Tunay na Diyos pala siya. Kasi nakitulad sa tao, pambira ka naman, no? Filipos 2:5-8, magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na bagamat sa Diyos, ay hindi niya inaring sa bagay na nararapat panagnan. Yun yung pagkapantay niya sa Diyos, kundi pagkos hinubad niya ito't na ganyong alipin at nakitulad sa mga tao. Kaya pala siya nakita, kaya pala siya nalapitan. Bakit? Nakitulad sa tao eh. Saka ba naman nakakita? Tao ka na, makitulad ka po sa tao. Kaya mo nang sinabi, hindi ka tao, kasi nakitulad ka sa tao. At ganun si Kristo. Kaya siya nalapitan. Kaya siya namatay. Kaya siya nasa liwanag o wala siya sa liwanag na di malalapitan. Bakit? Nakitulad nga sa tao eh. Paano? G5 ng Hebreo. Kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, natandog ay hindi mo ibig. Ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Ayun naman pala, may katawan naman palang inihanda eh.
Si Karasid babasin, tao! O si 40 naman, tao! Eh, nung ano eh, lalo na itong mga nasa revealers eh, ganyan ang stand nila, no? Eh, pero gigibahin natin yun. Eh ngayon, ba't ba sinabi ni Kristo sa ilang talata na siya'y tao? Eh kasi nga, gumamit siya ng haing katawan. At yung haing katawan na yun, yung prepared body, yun yung ginamit na kasangkapan para makapagkatawang tao si Kristo. Dahil di naman siya pwedeng gumamit ng katawang pusa eh. Eh, hindi siya maintindihan ng mga apostol. Hindi rin siya pwedeng gumamit ng katawang kalabaw. Eh kaya gumamit siya ng haing katawan. At yung haing katawan na yun, yun yung ginamit na kasangkapan para makapagkatawang tao si Kristo. Hindi rin naman pwedeng po, katawan ng saging. Diba? Eh kasi, paano naman mga kakalog? Katawan nga na saging. Out of logic. O ngayon, nabasa natin yung GC ng Hebreo, andun yun isang kain ng tanggap ay hindi mo ibig. Ngunit isang katawan ang sa akin na inihanda mo, ayun na yung katawang tao ni Kristo. Kaya siya nakita, kaya siya nalapitan. Kaya tatanong mamaya ni Karasid, kung Diyos si Kristo, ba't nakita siya? Nakitulog nga sa tao, pambira ka naman. Kanina parang interrupt siya dun sa mga natin Hindi na nasagot. Ngayon, ano bang ibig sabihin ng salitang liban? Ito, babasahin natin sa English o Tagalog-English Dictionary. Ayan. Tutulan mo ito kasi dictionary ko. Yan ang nakalagay. Na isinulat ni Carl R. Galvez Rubino in 2002. Ang ibig sabihin pala ng liban, hindi pala kilala. Lalabas niya yung ama, hindi pala kilala si Kristo. Kasi binabasa niyo yun Tingnan nga natin dito, anong talata yun. Kalimutan ko na ito. Pigilan. Andito. Yung nasa... Session na mga kapatid. Nagkagulo-gulo kasi. Ayan. Basta binasa niya yun, yung walang ibang Diyos liban sa akin. Yung liban na sinasabi ko, hindi naman si Kristo bakit? Si Kristo, hindi naman liban sa ama, kilala niya nga 17:5 ng Mateo, ito sinasabi, pakinggan natin. Ito talaga si Karasid Ayan, samantalang nagsasalita pa siya, narito isang manining na alapap ay lumilim sa kanila. At narito, ang isang tinig na mula sa alapap na nagsasabing, itong sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Liban ba o hindi? Hindi naman liban kasi ibig sabihin ng liban sa dictionaryo, hindi kilala. Kilala ng ama si Kristo Nung walang pasimula, umiiral na si Kristo Itanong nyo sa akin yan, sasagutin ko yan. Pero, ano bang patunay na si Kristo yung Diyos ayon sa Biblia? Ngayon, ang dami niyang binasa niya rin yung 17:3 ng Juan. Mali ang salin. Mali ang salin. Dahil yung subject of the sentence dun sa 17:5 ng Juan, si Kristo. Dahil yung naparito naman, hindi naman yung ama At hindi naman pwede pumarito yung ama. 40:22 ng Isaya, siya'y nakaupo sa balantok ng lupa. Ano ba yun? Ikaw, naiintindihan mo ba kapatid ni JP? Bro. Napakalino naman ng mga talata pambira naman Ngayon, balikan natin yun. Ano ba ulit yung binasa ko? Yung... Kalimutan ko na Ayun nga, yung binasa natin kanina, yung... Nalimutan na wala sa... Nabulit na. Sige, tuloy tayo! Ano bang patunay na si Kristo yung Diyos? Ngayon, ang dami binasa, yung nga pala yung nasa 17:3 ng Juan, yung pala yung nalimutan ko Ngayon, ito ang sinasabi, ang nagpapahayag kasi dito, si Juan. Basahin natin ang 17:3 ng Juan. Nakalagay, nasa ba yun? At ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Kaya si Kristo tao na, wala naman nakalagay dyan. No, si Kristo ay tao na. Nakalagay dyan makilala kanila na iisang Diyos na tunay. Tama yun. Saan? Sa langit. Bakit? Naparito kasi yung isa nagpakababa na katulad sa tao. Basa! 5:20 ng unang Juan na sinasabi ni Karasid na mali daw. Sige. At nalalaman natin na naparitong anak ng Diyos at tayo binigyan ng pagkaunawa. Ay di naman pala mismo yung
Diyos yung naparito. Yung naparito pala, yung anak ng Diyos. Eh kasi kung sasabihin mo yung ama pinakikilala dyan sa 5:20 ng unang 1, eh di sana yung ama pula bumaba, wala kang mababasa nun. Hinahamon kita, Karashid. Kahit sa showdown tayo matapos, wala kang mababasa sa Biblia na ang ama yung naparito. Ang naparito, yung anak ng Diyos. At tayo binigyan ng pagkaunawa, hindi siya. Kasi yung binigyan ng pagkaunawa, makikilala nila na ito. Kaya nga ito, kasi naparito. Eh kasi kung mama, dapat doon. Eh ito ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Eh sino? Yung naparito. Mali ang salin. Tapos ikukumpara pa. Magaling ka mag-gusto mga scholars. Eh, wala naman pakailan si scholars eh. Ang may pakailan ako dun sa mga apostol dahil nila nagsulat, hindi scholars. Ano naman? 1:3 ng unang 1. Yaong aming nakita at narinig ay siya namin ibinabalita sa inyo. O baka mali pa rin kay Karashid. Eh doon na siya scholar, doon sa mga apostol. Ngayon, tinanong ko sa kanya, ang dami ko tinanong sa kanya. Ang tanong ko sa kanya kanina, ginamit niya rin yung, ano ba yun? Yung isinulat ni Pablo. Ano? Ngayon, tinanong ko sa kanya, naniniwala ka ba kay Pablo? Hindi niya nasagot. Dahil pag sinabi niyang hindi siya naniniwala, bakit niya ginagamit yung hindi niya pinaniniwalaan? Kamangmangan yun! 24:9 ng Kawikaan! Ang pag-iisip ng kamangmangan ay kasalanan. Kayo na lang, huwag sa akin. Nag-i-stand lang naman tayo dito eh. Ngayon, i-stand natin, saan ba nanggaling si Kristo at saan ba nagmula si Kristo? Kasi ang paliwanag ni Karashid, nagmula lang si Kristo sa tiyan ni Maria, kaya tao na. Mali, wala sa Biblia. Si Kristo may pinagmulan. 1:18 ng 1. Siguro pamamalian niya to, nasa live niya, napanood ko eh. 1:18 ng 1. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos ang bugtong na Diyos. Nako, mabigat ito, Karashid, ano? Dahil ito, matanda pa yata ito sa mga kasulatan natin ngayon eh. Yung Bodmer Papyrus. Ano? Ang nakalagay dito, the only begotten God. Nagpapatunay lang na si Kristo ay bugtong na Diyos. At likas na sa kalagayan ng ating Panginoon sa Kristo ay pagka-Diyos niya, nasa sinapupunan pa lang siya ng Ama. Ngayon, anong nangyari dun nasa sinapupunan? Alam na may suka. Alam na may operahan at sasakin. Alam, may papanganak yun. 2:7 ng awit, aking sasaysay ng tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito'y ipinanganak kita. Kaya pala si Kristo tinatawag na anak ng Diyos dahil mismong Diyos nanganak sa kanya. Mula saan? Mula sa sinapupunan. Yun naman pala. Ngayon, ano ba yung Diyos na nanganak sa kanya? 4:24 naman, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ngayon si Kristo ay anak ng Espiritu. Ano rin siya? Alam nga namang kalabaw. Alam nga namang bibe. Alam nga namang pato. 3 ng 1. Ang pinanganak ng laman ay laman. Ang pinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. Si Kristo anak siya ng Espiritu eh. Therefore, likas sa kalagayan yung pagiging Espiritu niya at yung Espiritu, Diyos. Kaya mula pa sa pasimula, likas na sa kalagayan ng ating Panginoon Kristo yung pagka-Diyos niya. At yan ang hindi naiintindihan, karamihan ng mga taga-revealers yan na nanonood sa atin, no? Sa inyo na lang yan, problema nyo na lang yan. Ngayon, kailan ipinanganak si Kristo at kailan umiral si Kristo nung ipinanganak siya ng Ama? 8:23 ng Kawikaan. Ako'y nalagay mula noong araw ng walang pasimula. Bago nilikha ang lupa, hindi nga tao ito. Bakit? Wala pang pasimula, nailabas na tao nailabas lang nung mayroon ng pasimula, nung mayroon ng langit at lupa. Si Kristo, siya'y nailabas ng wala pang pasimula. Bago ang langit at lupa. Hindi nga tao to. Kasi ang tao nailabas lang nung may pasimula si Kristo siya'y nailabas ng wala pang pasimula. Ngayon, sasabihin ka rin, yung nasa Greek niyan, wala na akong pakialam doon sa Greek niyo. Kung kayo babasa. Kasi parang
yung definition yan doon sa 16-18 ng Mateo, yung Petra. Na-i-compare lang yun kasi wala pa namang kalagayan nasa 8.23 ng kawitan o tsaka nasa 8.23 ng kawitan. Wala pa namang kalagayan yun, kaya wala tayong pakialam kung anong klase pronunciation na yun doon. Pero nakakasiguro tayo, si Kristo yun tayo. Wala namang ibang nailabas na wala pang pasimula, kundi si Kristo. Ngayon, si Kristo, hindi naman liban sa Ama yun eh. Kilala niya nga eh. Sinabi niya, ito sinisinta kong anak sa araw ito, na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Hindi din haliban. Katunayan, pinaupo niya pa nga sa kanan niya. Ngayon, nauna siya sa akin. Sabi daw, kung babasahin ko, 1.8 ng Hebreo. Hindi ka karasin. Hindi 1.8 pa yun ng Hebreo yung babasahin ko. Karapatan mo lang kasi sa cross-examination. Kung nakakaintindi tayo ng cross-examination, kung ano yung itanong ko, yun ang isasagot ninyo. Eh wala naman akong sinabing babasahin ko yung 1.8 ng Hebreo eh. Ngayon, tanungin niyo ko, hinahamon ulit kita ng showdown na meron bang sinabi si Kristo na siya Diyos? Meron. Meron. Pag hindi ko nabasa, talo na ako sa diskusyon na to. Pag di ko nabasa, tapos na. Pero kung nabasa ko at kung mababasa ko, kayo na bahala kung gusto niya mga kapatid. Pero balik tayo doon. Nung naipanganak si Kristo, o kung sa tempong ipinanganak siya nung wala pang pasimula, ano bang kalagayan? Ang nabasa natin, 3:6 ng 1, ang pinanganak ng laman-laman, ang pinanganak ng Espiritu, Espiritu nga. Ayun ang nakalagay ito, si Tido Kumun mo na lang ang tatanungin mo kung maiintindihan mo kaya pag anak ng kalabaw, kalabaw yun. Pag anak ng kambing, kambing. Pag anak ng Diyos, Diyos. Kaya nga sa 5:20 ng unang 1, ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Alin? Yung naparito, hindi naman yung amen. Ano tayo meron? Okay na ba yung time? Mahaba pa ba? Sige, yan. Ngayon, tuloy tayo. Anong patunay na si Kristo ay umiiral nang wala pang pasimula? 1.26 ng Genesis. At sinabi ng Diyos, sa Hebrew, ang nakalagay dyan, Elohim. O plural, o plurality. Parang salitang pamilya, no? O may nanay, may tatay, may ate, may kuya. Gusto mo, lagyan mo ng kami, pero bawal yun. May nanay, may ate. Buksan mo nga yung ano dyan. Yung Elohim. Ayan, basahin mo Elohim. Ito, basahin mo. Ayan. Kung anong ibig sabihin ng salitang Elohim sa Hebrew 4:30. Basa. God, in the ordinary sense, but the specific use, in the plural, those specific with the article. Of the Supreme God, occasionally applied by the way defense of magistrate and Ayun, plurality pala yun o plural. Kaya nga natin hindi mo naman pwedeng sabihin natin kung ikaw lang. Ano mo sasabihin? Ako lang ang mag-isa tama. Bakit? Hindi pa naman pinakikilala si Kristo nun Pero nung pinakilala na, 17:5 ng Mateo, itong sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Hindi pinakilala na. Katunayan, sinabi pa nga kay David yun no? 111 ng awit, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan. Hindi mo naman pwedeng paupuin kung mag-isa ka lang. Bakit? Hindi mo kasi nakikilala yung ama nun Pero nung wala pang pasimula, nailabas na si Kristo nun. Ewan ko lang, ba't hindi pinakilala ng ama? Problema na nila yun, hindi ko na problema yun. Basta ako, binabasa ko lang. Bakit? 1:3 ng Apokalipsis, mapalad ang bumabasa at nakikinig at tumutupad. Bumabasa lang ako. Inaalam ko na kung ano binabasa ko. Kaya wala na akong pakialam kung bakit hindi ni-reveal ng ama yun. Pero, ni-reveal naman niya pinakilala niya nga Tinawag niya pa ng Diyos no? Kanina na, inunahan na ako basahin ni Karasit Basahin natin ang 1:8 ng Hebreo. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi. Sino nagsasalita? Yung ama. Kanino pinatutungkulan at sino yung subject of the sentence ng talata na yun? Yung anak. Kaya nga ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan o Diyos
Diyos ay magpakailanman. Kaya Diyos talaga si Kristo, ang Ama na mismo nag-clarify, kailan? 8:23 ng Kawikaan, nung walang pasimula, bago nilikha ang langit at lupa. Ganun lang naman kasi intindihin yan alam ko na ba't hindi na inintindihan? 4:4 ng ikalawang Korinto, na binulag ng Diyos ng sanglibutan ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisampalataya upang sa kanila huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo na siyang larawan ng Diyos. Kaya kahit basa-basahin natin yan, halukugin natin yan, sinabi niya pa nga sumut pa ako nito, alam mo na ito kung wala ka namang unawa, di mo maintindihan. Ikaw, naintindihan namin. Bakit? Dahil naipakikilala namin yung karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng Iglesia ng Diyos. 3:10 ng Efeso, upang sa gayon, sa pamamagitan ng Iglesia, maipakilala sa mga pamunuan at kapangyarihan sa sangkalangitan ang sari-saring karunungan ng Diyos. Kaya napapakilala namin. Bakit? Dahil Diyos kasi gumagawa sa amin 2:13 ng Pilipos, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagdanasa, ayon sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban. Kaya basa ka nga ng basa. Basa. Supot pa ako, binasa ko na to. Kung wala ka namang nawag, di mo maintindihan yan ganun na naman kadali yun nag-i-interrupt. Tanong ako ng tanong. When you are under cross-examination, sumagot ka sa tanong. Huwag kang sasagot ng hindi tinatanong. Dahil masisira ang tema natin sa debate. Masisira, wala nang kaayusan yung utos nga sa atin, 14:40 ng unang Korinto. Datapwat gawin ninyong may karapatan at may kaayusan. Ngayon, marami siyang binasang talata Tingnan natin dito. Ano yung mga dyan? I-check nga natin yung outline natin yan. Masakit ang pako Ayan, nasa na yun. Binasa niya rin yung nasa unang hari. Ilatag mo nga sa yung 8:60 ng unang hari. Ayan. Ito binasa ni Karashi dito Sabi daw, gibain ko. Di gibain natin. Ilagay natin dyan. Ano ba? Nasaan ba? Unang hari, 6:60. Sakit mo pa. 60. Ano ba yan? I-ano mo dun sa pinaka Andiyan, ayan, unang hari, 8:60. Sa'yo mo, naubos ang oras natin. Unang hari. Ayan. Unang hari, 8:60. Ayan. Basahin natin. Ayan, ito binasa ni Karashi dito Ayan. Yung isa. Yung binasa niya rin yun Ayan, sige. Patulan na natin ito. Gusto niya, gibayin natin. Ayan. Upang maalaman ng lahat ng bayan sa lupa na ang Panginoon Diyos ay Diyos, walang iba tama. Wala naman talagang ibang Diyos Sino sabi sa tao? Si Kristo. Ang Ama na nga mismo nagsabi na ang iyong luklukan o Diyos huwag pa kailanman. Diyan sa sinutukoy sa talata na yan, sa 8:60, ayan basahin natin. Upang maalaman ng lahat ng bayan sa lupa ang Panginoon ay siyang Diyos, walang iba tama. Wala naman talagang ibang Diyos sama kay Kristo Sino bang iba? Alam nga naman si Papa Francisco, dami pa natin hindi naman Diyos yun. Pero tinatawag siya Ama. Pero iba siya dun sa Amang nasa langit. 63:16 ng Isayas, sapagkat ikaw aming Ama, bagamat hindi kami kilala ni Israel. Ikaw aming Ama, aming manunubos na siyang pasimula ay siyang pangalan. Ngayon, huwag na natin idamay dito tayo sa tema, wala tayo sa tema Ngayon, ang dami niyang binasa dito doon naman sa 1:17 ng Santiago, pakilatan mo nga dyan. Para ma-clarify natin, mag-iba natin yung mga yung study Karashi. 1:17 ng Santiago. Ayan. Basahin natin. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumaba mula sa Ama ng ilaw na sa kanya'y walang pagbabago. Kahit anino man, walang pag-iba. Wala naman akong pupulto dahil yung subject of the sentence doon sa 1:17, yung Ama. Tanong si Kristo, may pagbabago ba? Katawang tao nga 1:14 ng 1. At nagkatawang taong verbo. Pero teka muna, alin ba yung verbo? 1:1 ng 1.
nang pasimula siya'y berbo. At ang berbo'y Diyos, at ang berbo'y suma sa Diyos, karasin. Kasama na ng Diyos. Katunayan, nasa kanan na nga niya eh. 3:1 ng Kolosas. Basahin natin ang 3:1 ng Kolosas. Kung kayo may muling bunuhay na kalakip ni Kristo, hanapin ninyo mga bagay na nasa itaas sa langit, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Nasa kanan na nga eh. Nakaupo na nga sa kanan niya eh. Eh ano yung nasa kanan niyang berbo? At ano ba yung berbo? 19:13 ng Apokalipsis. At siya'y nararamta ng damit na winisikan ng dugo. At ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang berbo ng Diyos. Eh, pangalan pala yun. Hindi gaya ng mga taga-Revelos yung sinasabi sa akin, ayan na ikang berbo, paano kala? Paano sinabi paano kala? Eh, suma sa Diyos na nga. Nasa kanan na nga ng Diyos eh. Suma sa Diyos na nga. Tinawag na rin ng Diyos na Diyos. O mamaya, tanungin mo ako sa Greek kasi sasagutin kita dyan. Wala namang problema dyan. Ayan. Okay lang, wait ko na. Sakit ang pa. Timer, ilang minutes mo? 8 minutes. So, meron pa remaining 8 minutes bago sumay coach yung. Okay na? So, para siya, proceed na po tayo sa question and answer. Okay. Operate time. Proceed. Ano ba, Direk? Mamaya na break. Mamaya isa na. Okay, sige. Sa pagkakataong ito, cross-examine, Ustaz. Sandali lang. Dapat pakibukas mo nga yung Timoteo sa bandang ulian. So, sa pagkakataong ito, mga kapatid, ito na po, cross-examination po. Kung cross-examine niya si Jared sa mga itinindig na Bandang ulian. Mr. Rashid Dasan, take it away. Dali lang po Napalabas ko lang. Yung Timoteo. Kaya ng aircon bro. Yan. Okay, so cross-examine po is 10 minutes po. Malapit po ako. Malapit. Okay. Ba't muna, I would like to acknowledge yung ating pong marshal sa Lang Police, headed by President po natin, si Harold Barjuk. Maraming salamat po sa Lang Police. Yan po para sa kayusan, para po sa kayusan ng ating pong security peace. Maraming salamat po sa inyo. Ito, okay, time na. Ang binasa ko po ay ito muna tungkol sa Timoteo. Ang sabi ko dito, sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita, tanging Diyos. Sino po yung tanging Diyos dito, Jared? Mike. Sorry. Sino po yung tanging Diyos diyan? Question number 1. Opo. Sino yung tanging Diyos dyan? Sino ang tanging Diyos? Eh wala naman tanging nakalagay doon sa binasa ko. Ang basahin mo kasi yung binasa ko. Hindi po. yung binasa ko. Because I am under cross-examination. Sandali po. Ako unang nagbasa eh. Actually, itong salin na to, galing sa inyo to eh. Paborito niyong Biblia to eh. Okay? Sino po yung tanging Diyos dyan? Kasi ito yung presentation ko, ito yung gibahin mo. Lumalabas, gusto mo lang ipalabas yung version mo. Ito yung binasa ko eh. Tanging Diyos. Sino po yung tanging Diyos dito? Objection rin, moderator. Under cross-examination ako para sila eh. Ang itanong mo, yung binasa ko, hindi yung binasa mo. Hindi po. Binasa mo, nag-iba mo. Mr. Moderator, sinasabi ho niya, yung binasa ko, giniba niya. Ito binasa ko. Pwede bang gibain mo to? Sino po yung tanging Diyos dito? Yeah, valid question. Sige. Kasi ito yung binasa ko eh. Sabi mo, gigibain mo yung binasa ko. Ito binasa ko. Tanging Diyos. Sino po yung tanging Diyos? Sige, moderator, nasagot ako. Yung tanging Diyos na sinasabi dyan, sa talata na yan, gusto mo malaman, Karasi? Sige, sasagot ako. Tatanong nga eh. Ayan, sasagot ako. Ang tinutukoy dyan na tanging Diyos ay ang Ama. Bakit? Salamat. Salamat po. Ang tawag si Kristo sa kanyang po na yun. So, siya lang po ang tanging Diyos, yung Ama. Okay, next question po. So, sabi mo, ang tanging Diyos dito, yung Ama.
Yes or no? Yes or no? Ano ba yan? Categorical. Hindi, hindi. Di sabi mo, ikaw may sabi nun eh. Nililinaw ko lang. Yung tanging Diyos, walang hanggang, walang kamatayan, di nakita, tanging Diyos, ang babalot sa liwanag, tanging Diyos, yung Ama. Tama. Oo, sa tempo na yan. Tama. Pero may mapapasa ko si Kristo. Dali, dito lang. Dito lang tayo. Oo, dito lang tayo. Kasi itong dalawa magkaugnay. Ulitin ko. Yung tanging Diyos, walang kamatayan, inamin mo yung tanging Diyos, Ama. Tama. Tama yan. Okay. Binasa mo, tama Sa yan. talatang ito, kasama ba si Jesus o hindi? Sasagot ako ha. Categorical ba yung tanong niya? Kasama O sige, sasagot ako. kasama pa si Jesus doon sa sinasabi ng tanging Diyos. Ay, sasagot ko. Pwede kasama. Pwede. Pwede, kasama. Kanina sabi mo, ang tinutukoy ang tanging Diyos, Ama. Tama yung tarasip. Pero Okay. pwede kasama. Hindi. May mapapasa ko. Sandali. Okay. Dito lang tayo stay sa talatang ito. Sabi mo, tanging Diyos, ang tinutukoy ng tanging Diyos, Tama yan. Ama. Tama. Ngayon, kumakambyo ka, pwede rin ang anak. Pwede. Ano ba yung tangi? May iba pa ba o wala na? Wala na. Bakit? Salamat. Salamat. Yan ang sagot ko, moderator. Ngayon, sabi mo, Hindi pa ako tapos sumagot. Kumamalak pa agad. hindi, humagot ka na. Sige, ano tayo karugtong? Ngayon, sabi mo, Ang sagot ko, pwedeng si Kristo, pwedeng Ama. Eh bakit? Hindi rin naman nakita si Kristo eh. Kailan? Sandali. Meron siyang pre-existence. Sandali. Pupunta ako dyan, okay. O sige po. May nakalagay ba dyan, pwede si Kristo, pwede Ama? Ako nga lang yung letra por letra. Salamat. Hindi mapapasa. Salamat. Ito, meron bang mapapasa nyo sa Quran yung cellphone? Wala namang letra por letra. Hindi naman Quran eh. Ito pinahita. Ano yung Quran? Mas sumisingit yung Quran. Ito. Moderator. Sinasagot ko kayo. Timoteo, hindi Quran. Ano tanong mo? Sige, mag-focus ka. Opo. Ito bang tangi? Isa o dalawa? Pag sinabing tangi, pwedeng isa, pwedeng dalawa. May mapapasa ako niya. Hindi, sandali. Ipapasa mo sa akin ka Sabi mo, ko. di ba sinabi mo kanya, Ama tinutukoy dito? Pwede. Wala ka sinabi kanina pwede. Sabi mo, tinutukoy Ama, nakarecord niya. I am under cross-examination. Mister. Tanong niya yung Sunod na tanong. Sige, sunod tanong. Itong 6:16, sabi mo si Jesus to, tama? Pwede. Hindi, kanina sabi mo si Jesus to eh. Pwede. Ano ba talaga? Si Jesus hindi? Pwede. Yan ang sagot ko. Pwede. Ay, sakit niya. Isang paniniwala mo ba? Si Jesus, nakita o hindi? Nakita yung katawang laman yung Kita. pinahanap. Sandali, Pero sandali. nasa loob nun, hindi pwede makita yun. Dos pwede ng kolong Sandali. Nandito tayo sa talatang ito eh. Sumasagot ako. Ngayon, Sige. nakalagay dito, hindi nakita ng sino mang tao. Tama. Sino po itong hindi nakita ng sino mang tao? Pwedeng si Kristo, pwede yung Ama. Si Jesus? Sa'yo. Si Jesus hindi nakita? Yung nakita kay Kristo, yung katawang tao, unong 14 ng 1. Sandali, sino po ba yung katawang tao? Si Sumasagot ako, moderator. Sumasagot ako. Sige, tuloy mo. Ayan, tapos na ako. Sagot lang. Sabi mo, sumasagot ka, kaya umito ako eh. Tapos na nga eh. Ito nga, tatanong ako. Ulitin mo. Sino po yung taong nakita ng mga taong? Yung Sino po yun? Sino po yun? Yung tao. Si Jesus o iba? Si Kristo, yung katawang tao ni Kristo. G5 lang. Sandali. Bakit? Sandali. Meron kasi siyang dual eh. Sandali. Merong espiritu, merong laman. Sandali. Ang sabi ho dito, na siya lamang ang walang kamatayan. Tama. Si Jesus ho ba namatay o hindi? Yung namatay kay Kristo, yung katawang laman. May mababasa akong sitas niya, garanti baka gusto. Mr. Moderator, tangastik ako sa Timoteo. Yung Sumasagot ako. Sandali. Dali. Huwag mo nang sabihin sa akin sumasagot ka. Talaga namang sasagot ka dahil tinatanong ka.
Para kang sirap plaka eh. Sabi rito, Mr. Moderator, Mr. Moderator, sabi dito, hindi nakita ng sino mang tao. Sabi niya hindi nakita yung nasa loob ng katawan ni Kristo. Eh may kasunod. Oh! Makikita man. Sino po ang hindi makikita? Tama yan, Karashid. Tama yan. Ang hindi nakita, yung nasa loob ng katawang tao ni Kristo. Kaya hindi nakita yung Sandali. katawang tao para makita eh. Nakalagay ba dito ang hindi nakita yung nasa loob ni Kristo? Pwede. Babasahin ko. Hindi, dito tayo. Hindi ako tumatakbo sumasagot. Meron bang nakalagay dito ang hindi nakita yung nasa loob ng katawan ni Kristo? Meron Pwede. wala? Pwede. Ano tanong kita? Meron ba nakalagay dito ang hindi nakita yung nasa loob ng katawan ni Kristo? Pwede nga. Kasi kaluluwa ko, hindi nyo rin nakikita. Nakita nyo ba kaluluwa ko? Oh. Kita mo? Sino po ang hindi nakita at hindi makita? Pwede si Kristo, pwede yung Ama. May babasahin. Ano ba talaga sagot? Ano ba talaga sagot? Magkaroon na isang definition. Hindi ko naman alam Si Jesus ba? Si Jesus ba? Sa paniniwala mo, makikitang muli o hindi? Kung ayon sa Biblia, kung ayon sa Biblia, nakita na nga siya. Hindi. Makikita ba siya muli o hindi? Next question. Hindi. Yung mga next question ko si Jesus po ba sa paniniwala mo makikitang muli o hindi? Sa paniniwala ko, ayon sa Biblia. Na ano po? Yung paniniwala nyo. Tanong nyo, ayon sa Biblia o sa paniniwala Si, mo? kung ano kaya paniniwala mo, yung paniniwala mo, si Jesus po ba makikita o hindi? Makikita o hindi. Makikita Definitong sagot o hindi? Yung makikita kasi sasabihin sa Apokalipsis, hindi literal yun. Okay. Hindi. Kung mabasa ng sitas ka, Sandali. hindi literal yun. Ano sabi mo dito? Ang makikita doon, yung kalwalatian. Sandali. Kaya may kalulatian niya, kaya hindi. May makikita. Eh sabi dito, hindi makikita. Tama. Si Jesus po ba makikitang muli o hindi na? Ang makikita kay Kristo, yung kalwalatian. Yan ang sagot. Pambira, kaluwalatian, ano? Tanong ko lang sa'yo, si Jesus po Sumasagot ba ako dito. makikita o hindi? Ano ulit ang tanong? Si Jesus po ba makikita o hindi? Makikita o hindi. Kasi Ito sagot ko. Ang makikita nga kay Kristo, di naman yung kalwatin, di naman yung person niya po. Sandali. Kasi nga, Espiritu nga yun eh, 4:24 naman. Oo nga. So, makikita o hindi? gusto talaga. Makikita? Ang makikita ay kalwatin yan. So, makita siya. Makita. Sa mga tweet, hindi si Jesus to. Kasi dito, Wala. yung Diyos, Sabi niya, dali. Moderator. Mr. Moderator, huwag niyo muna interrupt yung tanong ko. Yung Diyos daw, hindi nakita o makikita man. Sa mga tweet, hindi pala to si Jesus. Sabi mo kasi makikita si Jesus eh. Mali dapat. Doon mismo sa talata mismo na binabasa. Sumasagot ako dito. Ngayon, tanong ko, sa makatwid, yung talatang ito, hindi tumutukoy kay Jesus sapagkat ang sabi, yung tanging Diyos ay hindi nakita o dali lang. Gumalang ka naman. Sabi rito, yung tanging Diyos, hindi nakita ng sino mang tao o makikita man. Eh sabi niya, makikita daw yung kalawlatian ni Kristo. Therefore, hindi pala si Jesus to Jared. Kasi hindi lang makikita eh. Pwede. Salamat! Hindi pala makikita ang Diyos. Salamat. Wala akong sinabi ko. Oh, tama. Okay. Next question. Hindi. Time na raw. Atay mo ba? Salamat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ha? Ang lahat ng papuri pasasalamat ay kay Allah, ang Panginoon ng lahat ng anak. Kayo na kung bahala mo musga. Sabi ko sa inyo ang style nito, walang pagkakaiba kay ginagaya na si Kylie. Magpapalusot. Ano po? Ngayon, tumakbo po siya sa salitang
Sabi kasi kanina, binasa natin. Pakibalik mo yung unahan. Liban sa akin ay walang Diyos. Ilang minutes ako? 15 minutes? Liban sa akin ay walang Diyos. Sige, sa Isaias. Sunod sa baba. Isaias, sige. Yan. Ito. Una, ito yung unang binasa ko eh. Tinutulan niya ba to? Ang linaw mo. Sinong kasama ko? Walang kasama ang Diyos sa paglalang eh. Binasa niya yung Genesis 1:26. Wala naman nakalagay sa Genesis kasama si Jesus doon. Wala akong Jesus sa 1:26 ng Genesis. Sapagkat may mga Bible scholar na akong dala, yung po ay plural of respect yung Elohim. Hindi po si Jesus yun, hindi kasama si Jesus doon, walang Jesus nakalagay doon. Ayun, tutulan mo, walang kasama ang Diyos. Sunod. Who compares with God? Hindi mo natulan yan. Is anything like Him? Wala siyang katulad. Iahambin, wala. Kanino nga niya tutulad upang kami makatulad? Is anyone my equal? Who compares with me? Wala po siya katulad eh. Wala siyang kapareha. Sunod. Sanay kanina, upang malaman ng lahat ng tao sa lupa, ang Panginoong Diyos, wala nang iba pa. Paano niya pinaliwanag to? Hinabot lang tayo ng time. Sabi niya kasi si Jesus din daw to eh. Hindi ko nagkakamali eh. Wala nang iba pa Pilit mong binabaluktot yung talata Wala nang iba. Lalabas, dalawa daw ang Diyos dito, yung ama at anak. Dalawa ba Diyos diyan? Kahit kinder magbasa niya, naintindihan yan eh. Ayan upang malaman ng lahat ng tao sa lupa, ng Panginoon ay Diyos. Wala nang iba pa. Sino po magsasabi dalawang Diyos yan? Naku naman, ganyan ba natutunan mo, Jared? Titindig ka ngayon? Babaluktutin mo yung talata, makalusot ka lang. Sunod. Ito tinutulan niya. Sabi niya kasi, ano raw yung salitang liban? Mahirap ba intindihin to? Gagamit siya ng gymnastic semantics eh. Pagbihira naman sa pero ako ang una at ako ang huli. Liban sa akin ay walang Diyos. Basahin natin yung English. Pakibasa nga. Yung English sa Isaias. Di ba? Basahin mo. 45. 44:6. Dali. So that from east to the west, all may know there is no besides me. There is no besides me. Tapos pinipilit niya, may kasama doon. Naglalaro siya. Ano ba yung salitang liban? Ano ba naman yan? Other than me, besides me, there is no God. Simple English grammar, Tagalog grammar, pilit mong binabaluktot, makalusot ka lang. Susunod pa. Ito, walang nakikilalang iba. Makita mo? Piling niya, nag-ibagaw niya. Walang nakikilalang iba. Yung Diyos, walang nakikilalang iba. Punta tayo sa Timoteo. Ang linaw ng binasa ko. Tanging Diyos, siya lamang ang walang kamatayan. Pakibalik sa Timoteo. Siya lamang ang walang kamatayan. Ang nababalot ng liwanag na hindi malapitan.
Ha? Dali. Siya lamang sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita, tanging Diyos, tutol siya, mali daw ang salin. Sino ka naman para magsabi mali ang salin? Hindi ka pinagpersonal. Sino ka para tumindig dito, sabihin sa mga tao, mali ang salin? Who are you? With all due respect. Who am I? Wala naman tayong pinag-usapan kung ano ang tamang salin. Kung anong beso na dapat gagamitin. Sino ka para sabihin mali ang salin? Ganun mo lang sinabi. Pinaliwanag mo kung bakit mali. Oh. Nakita mo? Yung tanging Diyos yan, eto na. Kumakambyo. Yung ama lang una, ama sabi niya. Pangalawa, nung nahihimik na siya, pwede si Jesus. Pwede. O, kita mo, palusot niya, kayo ng bahala. Matatalino naman kayo eh. Hindi ako nanguhusga dito, kayo mag-ilmang nawa. Tapos dito, nagpalusot na naman. Yung nakita kay Kristo, yung katawang tao, hindi yung nasa loob. Ano pagkakaiba natin? May kaluluwa tayo. Nakita niyo ba kaluluwa ko? Pero pag sinabi mo, nakita mo si Rashid, ako yun, ito yun, siyang yun. Si Jesus nakita eh. Yung Diyos, nababalot ng liwanag, hindi malapitan. Walang kamatayan. Eto ngayon, hindi tayo umabot eh. Jare, ano ba talaga si Jesus nung nasa lupa? Tao o Diyos? Kasi lumalabas sa bibig niya, hindi talaga Diyos. O lumalabas sa bibig niya, hindi talaga tao. Nagkukunwaring tao. Yung tao, yung nakikita daw natin. Pero yung nasa loob, yun ang Diyos. Magulong paniniwala yan. Pilit ng babalutot din mga talata. Hindi nakita. Eto, dito sa naipit, makikita man. Pwede raw yung Ama, pwede raw si Jesus. Wala pong ganon. Yung Diyos po, hindi raw makita sa kanila. Tinatanong ako, naniniwala ka ba kay Pablo? Hindi naman yun ang usapin dito. Alam mo namang Muslim ako eh. Dapat nung una pa alam mo na yan eh. Sabi ko, gagamit ako ng Biblia laban sa'yo. Not necessary naniniwala ako. Oh, sabi ni Pablo, ang Diyos, yung Ama lang. Sabi mo, maraming Diyos. O di salungat kayo ni Pablo. Naniniwala ba ako kay Pablo? Nakita niya si Kristo? Hindi. Naniniwala ba ako na binigay sa kanya ebanghelyo? Hindi. Hindi po yun ang usapin. Ang usapin dito, ang Biblia laban sa'yo, yun ang tinitindigan ko. Tutulan mo yan. Binabaluktot mo, nakikita ka ng tao. Hindi po si Eka Eli ang aking topic. Ang topic ko ito, ang dami oh. Siningit ko lang si Kaeli, nagtatanong lang ako, enlighten us. Ikaw ba may basbas ni Kaeli? Harapin ang Karasid? Kasi ayaw niya eh. Sino nagbigay sa'yo ng karapatan? Sinasalungat mo ba si Kaeli? Kaya ko lang naman siningit eh. Bakit? Dala-dala mo kasi yung paniniwala niya. Ayoko kong magkaroon ng technicality kasi baka magreklamo sa atin ng MCGI na aking naranasan na rin. Kaya nililino kong aking stand. Karapatan kong malaman. At walang masama sa aking tanong. Hindi si Kaeli ang aking topic. Ito, sabi ko, gibain mo. Ngayon, si Kristo nagpahayag eh. Pinipilit na naman niyang baluktutin ang talata. Sabi niya, pakiano nga sa 17.3 ng John. 17.3, pakibasa. Ikaw na nga magbasa. Yan, oh, yan. Pakinggan nyo. Pakinggan nyo. Pakibasa. Eternal life. Eternal life is to know you, the only true God, and to know Jesus Christ, the one you sent. Ayaw na naman niya yung salin. Pangalawa. At ito ang kahulugan ng buhay na walang hanggan, ang makilala ka ng mga
binabaluktot mo yung talata eh. Mahirap bang intindihin niya? Ikaw lang ang tunay na Diyos o ikaw lang o? Magtatanong, alam ba isa, ikaw lang o, ikaw lang. Mahirap pa intindihin niya? Eto ngayon, dito ka mali. Binasa niya yung Pilipos 2:5. Bagamat siya'y Diyos. Ay, wala sa Greek yun. Ang nasa Greek, morpeteos. Nasa anyo ng Diyos. Huli ka ngayon. Wala sa Greek yun. Titignan kita. Ang nasa Greek, morpe. May morpe. Hindi nakalagay, siya yung Theos. Bali. Gumagamit ka ng tricks ngayon, samantalang dito nakalagay, sa paboritong salin ninyo, bagamat siya'y nasa anyo ng Diyos. Hindi siya ang Diyos. Tayo lang ba yung nasa anyo? Kalarawan nga ng Diyos ang lalaki. Kalwalatian, kalarawan ng Diyos. Ayon sa unang Korinto 11:7. Pangalawa, binasa niya yung nasa saan na yung Bible? Binasa niya yung nasa Proverbs. Kapatid, ikaw nga pakibasa mo nga. Yung nasa Proverbs, binasa po niya, o sa Kawikaan, si Jesus daw po yun. Sabi po sa Proverbs, okay? Pakibasa mo nga, 8, ito to. Pakibasa mo. 32. Pakinggan nyo. The Lord created me the first of His work. David, RSP, NRSP, REP, ang sabi yung wisdom sa Greek o sa Hebrew, hindi po Greek, Hebrew, hokma, feminine po yun. Walang kasarian, babae po yun. Babae, sinang ginamit Kanya hindi tumutukoy yan sa kasarian ng tao at hindi tumutukoy sa personality ng tao. Kasi sa Arabic, yung hokma sa Hebrew, hikma. May Arabic teacher tayo dito. Sino mga Arabic teacher dito? Start, taas. Dalawa. Meron pa. Ubay. Start, ubay. Ano yung hukma? Ano yung hikma? Feminine gender. Pero walang katawan yun. Babae talaga. Hindi naman si Jesus yan Mapupunta ka sa dilema. Created siya. Ngayon, tutol ka rito sa salin. Hindi namin problema Sino ka para sabihin mong mali ang standard version of the Bible? Backup by 50 cooperating denomination. Wala ka kamong pakialam sa scholar. Sino ka Parang paniwalaan namin. Scholar na sabi ko, 50 cooperating denomination. Nagsama-sama po ang iba't ibang Christian denomination. Ang sabi nila, yung Proverbs, Kawikaan, yung karunungan nilikha ng Diyos. Hindi ka naniniwala si Jesus ay nilikha. Ginamit mo yun. Kaya nga maraming evangelicals hindi naniniwala si Kristo ang tinutukoy dyan. Yan ang hindi mo natutunan. Ginamit kong Pilipos, wala pong nakalagay sa Greek. Na siya po ang Theos. Ang nakalagay doon, Morphe Theos. Ginamit niya yung John chapter 1 verse 18. Jared, tell me honestly, may problema scholar dyan. Ano talaga nakalagay sa Greek? Monogenes Theos o Monogenes Ios? Bigatin God o bigatin Son? Sapagkat halos lahat, majority mga salin, bigatin Son. At ikaw, at ako, may prueba. Kita mo, dala ko, wala siyang pakialam sa scholar Yan ang hirap Kasi naka-stick lang sa kay Kaeli. Dala ko po, si Daniel Wallace. Dala ka rin po ang Vincent Ward Study Bible. At meron pa akong dala. Si Bus Metzger. Ano po? Meron pa akong dala. Nasaan na? Okay?
Orthodox corruption of the scripture. Ano nakalagay? Ang mas tama, monogenes Dios. Hindi yung binasa niya. Bagong render yan sa Greek. Kaya lang, hindi naman talaga Bible na pinag-uusapan natin dito eh. Kanya, huwag kang titindi. Na para bagang alam na alam mo. Tututo sa salin. Anong salin ang gusto mo? Wala kaming pakialam sa version ng Bible. Yan ang problema ng Kristiyano. Hindi namin problema. Wala tayong pinag-usapan kung anong salin. Magkagayon pa man, sa Revised Standard Version, yung wisdom nilikha ng Diyos. Pag tutol ka doon, huwag akong tutulan mo. Tutulan mo yung mga sumulat ng version. At sino ka naman, with all due respect, sabihin mo, mali ang salin. No, come on. Ganun mo lang pinapaliwanag sa mga harap ng mga professional. May doktor tayo rito, Jared. Hindi ito mga estudyante ng high school. Ha? May mga scholar tayo rito, Jared. Konting ano naman, 46, kahiyan naman, Jared, para sabihin mong mali ang salin. Dapat scholarly approach. Monogenes Theos, monogenes Theos, yan ang sa Greek. John chapter 1 verse 18. At pinag-uusapan niya ng malalim. Nino? Katulad ng New Testament Bible scholar, si Raymond Brown. Pinaliwanag niya dito yun. Yan ang problema ng biblical scholar. Okay? Kanya, ako naniniwala with all due respect. Sa akin tinindi. Hindi niya nagiba, nagpapalusot si Jared. Maraming salamat po. Okay, so ito po ang pangalawang tindig. So, sa pagkakataong ito, may cross-examine po, 10 minutes, Jared. Tapos ano? Ayan. Tapos na. Sala muna. Asala po. Hindi, tanong pagkatapos. Pagkatapos, sige, tanong ka. Ayan. Ito tanong ko sa inyo, Karashi. Opo. At tinatanggap nyo ba na sinabi niya sa 1:26 ng Genesis, yung tinutukoy doon na plural ay plural of respect? Opo. Ayun. Saan mababasa sa sentido ng talata na may nakalagay doon, ito ay plural of respect? Hindi, ang pinagpatayan ko po, yung Bible scholar na nagpaliwanag po sa footnote ng Elohim, katulad din sa Arabic. Sa Arabic kasi may mabasa ka na parang nagsasalita ang Diyos in plural. Diba? Inna nahnu, adik ka? Wa innahu lahafidun. Nahnu ang ginamit, we. Si Allah nagsasalita ng salitang we. Plural of majesty po yon. Hindi po literal na dalawa sila, tatlong di. Parang sa atin din yun eh. Kumain na po ba kayo? Si doktor nandito po. Isang karangalan doktor. Pag si doktor, tinanong ko, doktor, kumain na po ba kayo? Bakit kayo? Dalawa ba sila? Tatlo? Hindi. Plural of respect po yun. Nandiyan po yan sa Hebrew, nasa Arabic, hindi nyo po pinag-aralan. With all your respect. Okay, yun yung sagot niya. Anong diksyonaryo ho na yung salitang plural, pwedeng tumutukoy lang sa isang tao, gaya ng paniniwala nila? Ang tawag po doon, Royal Majesty, I encourage you to i-google mo ano yung plural we. Google mo ngayon. Yun ang sagot. Sige. Ang tawag doon, Royal we. Plural of Majesty. Ayan. Sunod na tanong, Karashi. Ayan. Sabi mo, sino ka para tumindig ng ano yun? Mali yung sulat ko. Sabi mo Sino kasi- ka para tumindig na mali ang salin na ginagamit mo? Tama ang tinatanggap. Hindi nga, kasi hindi naman salin na pinag-uusapan natin eh. Binasa niyo kanina. Ngayon, sabi mo, mali yung salin na dala-dala ko. Kailangan mag-explain ka ba't mo sinabing mali. Kasi sinabi ko kanina, halimbawa, Revised Standard Version, back up ng 50 cooperating denomination, iba't ibang mga denomination Christianity, 50 nagsalin dito, mga scholar. So, kaya sinabi ko, with all due respect, sino ka naman para sabihin mo tutulan sila, ikaw naman di pa bumuboto. Tapos ito, mga scholar, sinasabi mo mali sila. Oh. Ayan, objection, moderator. Wala po sa usapan natin yung pagboto. Ang usapan natin, si Jesus ay tao ni Diyos. Pinaliwanag ko lang eh, sino ka? Bali, Hindi para kayo insultuhin. Sige. Sino ka para sabihin sa amin, mali yung mga Bible scholar na nagsalin,
kumpara sa'yo. Sama mo na ako, kumpara sa akin. Di ba? Sunod na tanong. Ayan. Ngayon, binasa nyo rin kanina yung Greek grammar na ang dapat na translation dyan ay monogenes o monogenes eos, hindi theos. Yung po sinasabi ng Bible scholar, at binasa ko po si Bruce Metzger, binasa ko rin po si Raymond Brown. Si Raymond Brown. Pati po si Raymond Brown. Ito, si Raymond Brown. Kanina nga, pinapakita ko to kayo sa katabi ko. The Introduction to New Testament Christology. Bible scholar po ito. So, ito, pinasa ko. At ipinaliwanag dito po sa Orthodox Corruption of the Scripture, pinaliwanag po na meron po talagang 3 rendition sa Greek, magkakaiba sa Greek. Tandaan po ninyo mga kababayan, ang Greek manuscript magkakaiba into 5,800 manuscript. Kaya magkakaiba ang version. So, yun po sagot ko. Ngayon, sunod na tanong. Sa pagkakaalam ninyo, Karashid, kailan o anong taon na isulat o napag-usapan na yan ay monogenes heos, hindi theos? Babasahin ko, sandali lang ha. Picturean ko lang kasi mas malinaw pag pinicturean Okay? Babasahin ko po sinabi ni Raymond lang. Hindi po galing to sa aking isipan lang. Total, tinatanong mo po. The only Son, where the word for Son, Theos, appears instead of the word for Theos or God. Okay? 3 of the other 4 uses of only monogenes Theos. Okay? So ito po ang sinabi niya. At ito po ay paniniwala ng mga iba't ibang mga scholar, mahaba na lang po kung sabihin. 3 po ang nilagay dito, monogenes Theos, monogenes Theos, at monogenes. Ang sabi ho niya, mas matanda po yung monogenes Theos. Ngayon, ito, gusto mo ito. Pag sinabi mo monogenes Theos ang tama, dilema ka pa rin. Kasi ang ibig sabihin ng monogenes Theos, tingnan nyo walang nakakita sa Diyos, kundi ang tanging Diyos ang nakita sa Kanya. Ano ba namang salita yun? Walang nakakita kay Rashid, kundi ang tanging si Rashid lang ang nakakita sa Kanya. Ano yun? Walang nakakita sa Diyos, walang sino mang taong nakakita sa Diyos. Ang monogenes Theos, ang tanging Diyos ang nakakita sa Kanya. Obscure. Kaya sabi ng mga Bible scholar, ang laki ng problema. Yun. Yun po sa akin. Mali. Monogenes Theos, only God. Naniniwala ka ba si Kristo lang ang only God? Hindi. Sasalamat sa paniniwala mo. Marami ang Diyos. Sunod na tanong, Karashid. Therefore, tinatanggap nyo na tama itong dala-dala namin na si Kristo yung tinatawag na bugtong na Diyos. Dahil sinabi nyo, pwede again, ginamit ko ang Bible laban sa'yo. Hindi ito sinasabi ko naniniwala ko o hindi. Naintindihan mo iyo? Ginamit ko ang Bible laban sa'yo. Si Pablo laban sa'yo. May talata kong binasa laban sa'yo. Not necessary kay naniniwala ko, kay hindi, ang Biblia magkakontra kayo. Okay, sunod na tanong. Meron po ba kayong mababasa na si Pablo ay kontra sa akin? Opo, sabi ni Pablo sa unang Korinto, 1:6, pakibalik nga. Objection, moderator, hindi pa tapos yung pagtatanong ko eh. Ang tanong ko, letra por letra. O letra por letra daw kung gusto niya marinig. Wala ka naman sa Biblia, ba't sasabihin ni Pablo, si Jared, kontra ako sa'yo? Ayun! Sa mga tinatanggap niyo, wala Sasagot ako. Magkakontra kayo. Bakit? Pakibasa mo 8:6 ng 1 Corinthians. Pakibasa mo na. Mike. Ito sagot ko. Ito, Mike. Ito sagot ko. Dali. Kaya ba? 1 Corinthians chapter 8. Basahin mo na. Wala niya, basahin mo na. Dito tayo magkatapos. Ayan. Sabi ni Pablo, kayo ngayon mag-isip
Iho. Hindi ko siya husgahan. Sabi ni Pablo, Iho, makinig po kayo. We have only one God! ulit mo. We have only one God! And He is the Father. He created everything. Sabi mo, maraming Diyos. O di, magkalapag kayo ni Pablo! Ayun, ay please. Wala naman akong tinindig ka kasi na sinabi ko, maraming Diyos. Wala akong tinindig no nang sinabi ko, si Kristo'y Diyos. At ang Ama rin ang nagsabi nung 1:8 ng Hebreo. Okay. O, sunod na tanong. Tapos naman, di ba? O, sunod na tanong. Ngayon, Pwede mo bang maglinaw? Okay. Gusto namin maliwanagan. sige po, Karoshi. Ilan po ba talaga ang Diyos? Objection, moderator, ano? You are under cross, Karoshi. Hindi yun, kasi Mamaya po kayo para maging malinaw kasi Sige. nalilito po ako eh. Nalilito po ako eh. Under cross po kayo eh. Opo, sige po. Karapatan niyo- O sige, mamaya. Sige. Hindi mo tanong. Sige. Meron pa ba isang tanong? Next question ba? Oh, next question. Ayan. Ngayon, eto basahin natin. Ayan. Kanina, nandun sa talata, nabasa ko kasi kanina dun eh, na si Kristo ay nagdasal sa Diyos. Opo. Ayun. Ngayon, Ang tanong. nung nagdasal ba siya sa Diyos, hindi na sa Diyos? Hindi po. Pakibasa na, okay lang ba? Hebreo 5:7. Hebrew Bakit chapter. ako, kapatid? Kategorikal ang tanong ko. Kategorikal ang tanong ko. Nung nagdasal ba siya sa Diyos, hindi na ba siya Diyos? Oo, hindi. Opo! Ayun. Sapagkat ang Diyos, hindi magdadasal. Pag nagdasal, hindi yung Diyos. Kasi pag ang Diyos ka, hindi mo kailangan. Ayun. Hindi mo tulog. Ganito, kung mabasa ko na merong nagdasal ng Diyos at si Kristo yun, Sandali. tatanggapin niyo, talo na kayo. Interpretation mo lang yan. Dali, basahin mo lang. Hindi. Sino magpapaliwanag? Ang magpapaliwanag ang moderator. God had the power to save Jesus from death. Tama, wala akong tutol dyan, Karasin. Tapos pala, Wala akong kung Diyos tutol siya, bakit kailangan niya pang humingi ng tulong sa isang Diyos pa? Tama. Bakit? Ito. He begged God, nagmakaawa sa Diyos. Ano ba? With love crying to save him. Hindi niya kaya iligtas ang Diyos. Anong klaseng Diyos yan? Hindi niya kaya iligtas ang sarili niya. He truly worship sino? God! And God listen to his prayer. Ngayon, Tama yan. Galit. Mga pangarap mo. Dahil ang amay lalong dakila kay kanya. Kaya tama yan, Karasin. Kung gusto mong sumamba sa Diyos na nagmamakaawa, hindi kayang tulungan ng sarili, hindi kayang inligtas ang sarili, nagmamakaawa sa Diyos, ikaw na sumamba dyan. Ang gusto namin, sambahin yung Diyos ni Jesus Christ. Tama yan. Tama yan. Wala akong tutol dyan, Karasin. Wala akong tutol dyan. Okay na ba? But, kasi, 1 minute ba? Ako na ba titindig? Break time. Wait muna para may kainan kasi galangin natin ba't mga 15 minutes ago. Anong oras na? Anong oras na? 10 minutes lang, kain tayo kasi galangin natin yung pagkain ngayon. Ha? Okay. Sa inyo na. Hindi, wala. Debate ito eh. Kapatid, debate ito. Walang personalan. Yes. Kung baka sa boxing, Okay, so mga kapatid, break time po muna. Bali sports lang, walang personalan. Okay, sa aral lang tayo mag-usap. Break. hindi. Live boxing. Kayong bahala. Tuloy na. Sige. Yung magsasala ho. Magsala na. Sige, break time po muna. 15 minutes po. Para makapagsala po yung mga kapatid natin. Ustad, ano, paano to?
I would like to acknowledge yung salam, Jared, pasalamat tayo sa salam, police. Meron tayo, ano? Si President Barjok, pwede ka magsalita. Okay, so sa lahat po na nakasubaybay sa aming online, mag-break po muna tayo, balik po kayo. 15 minutes lang po, okay? Sige, salamat po. Huwag po kayong alis. Ha? Ito ang Ingles sa atin. Kampinay. Ako lang bibigay. Ako lang bibigay. We'd like to acknowledge Presidente po ng Tawag. Isang liban sa akin.
Okay, muli po, magandang hapon po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa aming mga viewers ng live debate na ito dito magmula sa Merced Bake Shop dito sa Quezon City. So, balik na po tayong lahat. So, nagpapasalamat nga pala kami sa mga sponsors, bagi sa pagkain, mula tubig, at sa iba pa. At ano ba ang naging feeling ninyo sa debate kayo mga nasa online? Okay ba? Masyado bang mainit ang dating? Or naiinis ba kayo sa magkabilang panig? So, nasa sa inyo po yan. Bali pagka-debate is ano lang po, sports lang po, okay? So, yun lang po number 1 rule sa debate. Wala pong personalan. Okay, so balik na po tayo. Lahat ng mga nandito sa Merced and even yung mga viewers natin, balik na po. At tinatawagan ko po si Jabir para sa... Okay, sige. So, habang nandito po tayo is pinaghahanda na po natin yung iba nating mga kasamahan. Andito na po si Jared sa tabi ko. So, ang nakita ko lang dito sa debate is talagang mainit sa simula pa lang no? Yung tema na yan, si Jesus ay tao at hindi Diyos, is matagal na po yan. Matagal na po napagkasunduan yan. Hindi lang nitong dalawang magkabilang panig na ito, maging yung ibang religious denomination, yan din yung naging topic. Sa ibang kakristyanuhan po, sa ibang Christian denomination, meron din po kasing tindig na si Kristo ay tao. Okay, so hindi ko nasasabihin kung anong denomination yun, alam niyo na yun. Yan din ang kanilang tindig, hindi Diyos. Okay, so dito, sa debating ito, parang inulit lang. Pero may konting twist. Dahil dito sa debate na ito, gumamit tayo ng mga iba't ibang referensya. Andiyan na po lalong-lalo na po sa kabilang panig, sa panig po ni Karashid, gumamit po siya ng mga Islamic references. Number 1 po is yung Quran. At pangalawa rin po, gumagamit din po siya ng mga Christian book references like yung mga sinulat ng scholars na nagpapatunay sa authenticity ng Biblia. At ano pa, dito po kasi sa mesa niya, marami po siyang translation ng Bible. Okay, bali yan po is talagang puro scholar po ang nagsulat. Even meron din nga siyang Bible commentary, meron din siyang Greek. Okay, bali kompleto po siya. So each time na siya ay magdedebate, talagang lagi siyang handa. Sa sundalo, kumbaga, bago siya sumabak is meron siya laging bala. Kumpleto siya, ammunition, lahat. Okay, so ganito rin naman sa kabilang panig, meron din silang mga reference. Okay, so yan naman talaga ang dapat sa isang debate. So bago tayo titindig sa isang debate, bago tayo tatayo, dapat kumpleto tayo sa mga referensya. O parang sundalo, kailangan yung baril mo merong bala. Okay, so balik na po tayo mga kapatid. Settle na po tayo. Lalong-lalo na po yung mga nandito sa Merced Bake Shop. And even yung mga nasa online, inuulit ko, balik na po tayo at ilang minuto lang ay magsisimula na po ang ating programa. Okay, so tawagin ko po si... Okay, so antayin po muna natin. Okay, so pa-like and share ng ating debate. Share nyo sa inyong mga kaibigan. Maging sa mga kaibayo natin or sa mga kamusliman, i-share nyo po sa mga kakristyanuhan. Okay? Sa mga kakristyanuhan naman, i-share nyo naman sa ating mga kaibigan. O kahit na anong religion. Okay? So, nandito na po. Tinatawagan ko po si Jabir para po sa ilang paalala. On behalf po ng Arangkada Filipino Party List,
Pinapunta po kami ni Ustad Isa. Kaya po sa mga kapatid nating mga Muslim, kami po ay lumalapit at siguro panahon na magkaroon ng ustad sa Kongreso. No, meron po tayong mga kapatid na Muslim na na nasa loob, na nakaupo. Pero iba pa rin po kasi kapag ustad. Para kapag may papanukala pong batas na angkop sa ating mga Muslim, ay meron pong representative, inshallah, no? At ganoon din po, para rin po sa mga non-Muslim, ang Arangkada Pilipino Party List, meron din pong programa para sa mga non-Muslim. Ang first nominee po ay hindi Muslim. Sila po ay umupo na sa TESDA nung nakaraan. At marami po silang natulungan na makapag-aral sa TESDA at ngayon ay naghahanap buhay na. Kaya yung programa po ng Arangkada Pilipino Party List ay palakasin ang skills ng mga bawat Pilipino. At ganun din para magkaroon ng hanap buhay, trabaho ang mga Pilipino. Kaya po Arangkada Pilipino Party List. No, hindi ko na po papatagalin, hindi ko po in-expect na magsasalitain ako dito. No, maraming salamat po sa kay Ustad Rashid dahil binigyan po ng pagkakataon na may paliwanag po kung ano po ba ang layunin ng Arangkada Pilipino Party List. Number 81 po siya. Sa 2025, tayo po ay aarangkada na. Maraming salamat po. Okay, salamat po Mr. Jabir. Okay, so patuloy po tayo sa ating programa. Okay, so Mr. Jared, you have 15 minutes para sa iyong stand. Okay, Mr. Jared. Ayan, magandang hapon sa inyo mga kapatid. Tuloy tayo dun sa ating pinag-uusapan, gaya ng mga sinabi ni Karashid. Binasa niya rin yung mga ilang talata, kaya hindi daw Diyos si Kristo, kasi daw dumaing sa Diyos. Kasi daw, nanalangin sa Diyos. Hindi naman dahilan yun para hindi mo paniwalaan na si Kristo Diyos bakit? Alam nga namang hindi siya manalangin dun sa Diyos. Mas dakila nga ang Ama kaysa sa Kanya. 14:28 ng 1. Narinig yung paano sinabi ko sa inyo, papanaw ako't paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo mga gagalak dahil ako'y pasasama. Bakit? Sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Tutol ba tayo doon? Tutol ka ba doon? Basta kila naman talaga sa Kanya yung Ame. Kaya, normal lang manalangin sa Diyon. Bakit? Nakitulad kasi sa tao. Basahin ulit natin ng Filipos 2:5-8. Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Na bagamat siya'y nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panagnan. Linyon, yung pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin at nakitulad sa mga tao. Ang ibig sabihin ng nakitulad sa tao, kung paano nananalangin ng tao, kung paano dadaing ang tao sa Diyos, ganun rin dadaing si Kristo sa Diyos. Bakit? Dahil nakitulad siya sa tao. Problema ba yun? Wala namang problema dun maganda nga yun, dalawa Diyos Ang masama, dumami, demonyo. Bakit? Ikalawang Timoteo 3:1. Datapwat alamin mo ito sa mga huling araw ay darating ang panahon mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayamang, mapagmalaki, mapagtungayaw. Ganyan ang mangyayari sa atin, magkakagulo tayo pag puro demonyo Mas maraming, mas okay maraming Diyos. Ngayon, kanina nilatag niya, iisa. Hindi ko natanong sa kanya, pag sinabi bang isa, absolute one ba yun? Pag sinabing isa, hindi pwedeng absolute one yun. Pag sinabing isa, pwedeng madami yun. 17:11 ng 1. At wala na ako sa sanlibutan at mga ito'y nasa sanlibutan pa. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan
sila plural. Ibig sabihin, yung mga tinutukoy dito, yung mga first century Christian, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga binigay mo sa akin upang sila'y maging isa. Gaya naman natin. Aba, yung mga unang Kristiyano pala, pinag-isa. Kay Karashi, pag sinabing isa, absolute one. Hindi. Biblia usapan natin, sa gawin mo literal. Pag sinabing isa, pwedeng dalawa. Gusto mo gawin ko pang isang buong barangay, Karashi, amunin mo akong showdown. At patutunayan ko na pwedeng isang barangay yung Diyos, ayon sa Biblia. O ngayon, huwag tayo tumawa mga kapatid. Dos-dos ng Ecclesiastes. Aking sinabi tungkol sa tawa, ito'y ulul. Ayoko naman ganyan. Huwag tayo tumawa. Kasi stand natin ito Ngayon, anong patunay na si Kristo'y Diyos ayon sa Biblia? Unang-una, tanungin natin ang mga apostol, hindi si Karasin. Kasi, kalaban daw ako ni Pablo. Kalaban daw ako ng Biblia. Paano sasabihin kalaban ako ng Biblia? Ginagamit ko nga yung Biblia. Napaka-impertinente naman kung sasabihin mo kalaban ako ng Biblia. Ginagamit ko nga. Ikaw ang kalaban ng Biblia pero ginagamit mo yung Biblia. Impertinente. Insensado. Kung baga nga sa wikang Tagalog, insensado alsado. Pero, kung pagbabatayan natin ng Biblia, maraming patunay si Kristo'y Diyos Ngayon, ginamit niya si Apostol Pablo. Di gamitin rin natin si Apostol Pablo. 2:9 ng Kolosas, sapagkat sa kanya'y nananahan ng buong likas na kalagayan ng pagka-Diyos, nang siya'y maging tao. Yun naman pala nung maging tao si Kristo, nasa loob ng katawang tao niyang ipinanganak ni Maria yung likas na kalagayan ng pagka-Diyos. Kaya nakita, kaya nalapitan. Tanong, si Kristo, nung hindi pa siya nagkakatawang tao, nasa liwanag ba siya na hindi malalapitan? Nasa kanan nga siya ng amay. Paano mo sasabihin? Napaka-impertinente naman yan. Out of context Napaka out of context, impertinente, insensado. Bakit? Nung nasa kanan siya ng Diyos, kung tao siya, baka kalapit ba siya sa Diyos? Bakit? Sa 6:6 ng unang Timoteo, basahin rin natin yung binasa niya, na siya lamang ang walang kamatayan, nananahan sa liwanag na di malapitan, at di nakita o makikita na ng sino man tao. Tanong, si Kristo, nakita niya ba ang Ama? Nakita nga 1:18 ng 1. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Sino nakakita? Ang bugtong na Diyos. Hindi makikita ng sino man tao. Ba't nakita ni Kristo? Bakit? Diyos rin kasi si Kristo Ayon ba sa akin? Hindi naman ayon sa akin Hindi rin kayon kay Karasit. Ayon sa mga apostol at sa Diyos. Kung tinutulan natin to, kontra pala tayo sa mga apostol. Kontra pala tayo dun sa mismong Diyos. Diyos nang nagsasabi. Napakalinaw nito di ba? Malinaw pag malabaw na lang sa iyo to, ewan ko na lang. Kawawa ka. 4:4 ng 2 Korinto, na pinulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisampalataya. Ngayon, ang daming ginamit ni Karasit Ngayon, ang Diyos ko daw madami. Nung unang stand ko, wala naman ako sinabing madaming Diyos. Ang sinabi ko, si Kristo'y Diyos, si Kristo Ama, problema ba yon? Kung sa bilang ng tao, mabibilang mo 2. Gusto mo gawin ko pang isang barangay, yun nga ang hamon ko kay Karasit Ngayon, kung mabasa ko ba na pwedeng isang barangay, tatanggapin mo kaso hindi cross-examination Mamaya na pag tinanong sa akin. Pero, wala tayong tutol doon. Wala tayong tutol. Gusto gawin natin isang bansa kung ayon sa Biblia pag-uusapan Pero walang tutol doon. Kasi yung pagiging isang barangay, pwedeng maging absolute one yun. Kaya nung pinag-iisa ng Diyos yung mga unang Kristiyano, hindi absolute one yun. Pwedeng madami yun, gaya ng mga talatang binabasa niya. Ngayon, napakadami Napakadami niyang mga binasa talata out of context naman, wrong interpretation naman ni Karasit dito. Tapos, binasa niya rin kanina, ito pwede mong kunin ito. Ayan. Itong binasa ni Karasit. Ayan. Ito ang binasa niya mga kapatid. Kitang-kita natin, the orthodox corruption of Scripture. Hindi naman ako orthodox, ba't sa akin gagamitin ito? Kanin po ko sa iglesia ng Diyos, hindi orthodox.
Ira naman, oh. O, tinan mo to. O, sunod. Sunod. Tinanong ko siya, sinong mas matanda? Umamin naman siya, mas matanda itong salin ko eh. Kaya kung patandaan ng batayan, kung pagiging totoo, mas totoo na itong dala natin, na nagpapatunay na si Kristo'y Diyos o si Kristo'y tinatawag na monogenes Theos. Ngayon, ano daw karapatan ko at ano daw tutol ko dun sa mga, ano bang tawag doon? Ano man tutol ko dun sa mga Bible scholar? Tutol talaga ako dun. Tutol talaga ako dun sa mga Bible scholars. Ano? Dahil unang-una, di naman mga apostol yun. Ba't pa i-interpret yung Biblia? Ba't mo naman lalag mo na sariling pakahulugan yun na in-interpret na ng mga apostol yun, 1:3 ng 1:1. Yaong aming nakita at narinig ay siya naming ibinabalita sa inyo. Pinalita na ng mga apostol eh. Kanino na nakita at narinig? Kay Kristo. Paano? 16:6 ng 1. At meron akong tupa hindi sa kulungan nito. At diringgin nila ang aking tinig. At yung narinig ng mga apostol na tinig, yun yung tinig ni Kristo. Ano isa doon? 2:13 ng Tito. Nahintayin niyo ang mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. At tagapagligtas na si Jesucristo. Ngayon, tututulan ito ni Karasin. Tututulan niya ito. Ang tinutukoy niya ka dyan, ang Kristo si Ama. Wala. Wala kang mababasa dyan. Yung salitang at, it denotes dun sa isang entity. Halimbawa, si kapatid na JB ay guwapo at. Pag nilagay ba ng at, hindi na siya yan. May kasama pa siya. Kaya mo sinabing at, it denotes na meron siyang dalawang kalagayan. At yung si Kristo na sinasabi na Apostol Pedro na ano, na itong tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Tutol ba tayo ito? Tutol ka ba doon? Hindi, bro. Hindi ka naman pala tutol. Kala ko tutol ka eh. O yan, hanggang dito na ulit, moderator. Saktong pa ako eh. Meron ka pa 6 minutes. Baka kasi consume. Okay na? Okay, Karas. So, bali sa puntong ito, cross-examine po, Karashid. 10 minutes po. Okay. Sige po. Ilang puntos ang sinasama? Ilan Diyos? Kung ayon sa Biblia, isa. Ikaw po. Ayon sa akin, isa. Ang ginasama mo isa. Isa. Sino po? Si Kristo at ang Ama. Ito, saglit lang. Huwag muna kayo tumawa mga kapatid, di pa ako tapos eh. Pag sinabi kasi isa, hindi kasi absolute one yun eh. Pag sinabi isa, pwedeng dalawa yun, gaya ng mga unang Kristiyano. 17, 11 ng buwan. Sandali po. Linawin ko po. Ilan po talaga ang sinasamba niyo? Sinasamba ko, isa nga lang, Karashid. Okay? Isa lang po. Isa. Sino po? Si Kristo at ang Ama. Okay po. Sabi mo kanina, makinig kay Kristo. Tama. Sa bibig po ba ni Kristo, sa bibig niya, lalo na sa synoptic gospel, turuan mo kami, papaturo kami. Meron po ba siyang malinaw na sinabi na sambahin po ninyo Ama, sambahin ninyo ako? Eto, basahin natin. Babasa ko. Sasagot ako Kasi nung naparito si Kristo, sasagot ako mga kapatid, huwag muna tayong tumawa. Basta moderator, ang tanong ko po kategorikal. Kategorikal. Sinabi po ba ni Jesus Christ, sambahin ninyo ako? Ang nagsabi, Ama, basta higher authority. Hindi po. Ano po? Ang nagsabi, Ama, higher authority. 3:15 ng unang Pedro. Hindi sa Pedro tanong ko eh. Wala ka naman sinabi particular kapatid. Sabi mo kasi, ito ang aking anak, siyang niyo pakinggan. O di pakinggan natin. Tama. Nung si Kristo po ay naglalakad sa Palestine, yung si Kristo naglalakad sa Palestine, na nakasulat sa Mateo, Mark, tsaka sa Luke. Sinabi po mo dyan, pakinggan niyo Israel, sampahin niyo ako. Pero po ba siyang sinabi ganun? Meron po ba? O wala? Ito, sasagot ako. Wala. Bakit? Sa kalagayan tao siya. Salamat. Okay. Next question. At ang tanong. Sabi mo kanina, binasa mo yung Pilipos.
hinubad ni Jesus Christ ang kanyang pagka-Diyos. Tama? Hindi yung pagka-Diyos, ang hinubad yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko. Babasahin ko. Diyan yung moderator. Babasahin ko. Nagtatanong siya, I am under cross. Uling kong basahin. Sandali. Babasahin natin. Baka sandali. Ang Philip. Sabi ko sa talatang yan, hindi, huwag mo na basahin. Ito, nandito na ako dito. Para maliwanag. Bagamat siya'y nasa anyong ng Diyos, hindi niya minarapat na maging kapantay ng Diyos. Bagkus hinubad niya ito. Nakikulag sa ngayon, nung hinubad po niya ang pagka-Diyos, Diyos pa rin po ba siya? Hindi naman yung pagka-Diyos ang hinubad eh. Ang hinubad, yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko. Nakalagay po. Nakalagay po ba doon, hinubad niya ang pagkapantay sa Diyos o hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos? Ngayon, kung babasa ko na ang hinubad niya yung pagkapantay sa Diyos, aminin mo tayo na kayo kapatid. Mga kapatid, ito po ay subject for interpretation. Yun ang interpretation. Sige, ganito. Basahin natin isa-isa. Objection, moderator. Ang sino mag-i-interpret, hindi ako, hindi rin siya. Ang mag-i-interpret o ang babasa, Hindi, moderator. Hindi. Ngayon, pag hindi ko nabasa na ang hindi niya hinubad ay pagkapantay niya sa Diyos, talo na ako. Nung bang hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, ay Diyos o ba siya? Ang hinubad niya yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko nga karasid eh. Sandali po, nililino ko. Ngayon, yung pagkapantay sa Diyos, kay pagka-Diyos, itong tanong. Sinuot po ba niyang muli? Sinuot uli nung umakyat siya. Bakit? 15:50 ng unang Korinto, ang laman at dugo ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Kung alam mo umakyat siyang tao. Sa langit na po si Kristo. May nakasulat po ba kapantay niya ng Diyos? Kapantay? Anong pantay ang sinasabi niyo? Yung size o yung glory? Ka naman eh, ang dami mo pang I-clarify niyo, I am under Alam natin, cross. pagkapantay siya ng Diyos. Pagkapantay? Sabi mo kasi, hinubad niya ang pagkapantay niya sa Diyos. Eto, tanong. Nung pang hinubad niyang pagkapantay sa Diyos, muli niya pang sinuot, sabi mo, oo, sa langit. Eto, tanong. Nung nasa langit na siya ngayon, magkapantay ba sila ng Diyos? Oo o hindi? Magkapantay sa pagka-Diyos, pero hindi sa... Sandali. Bakit? 14:28 ng Juan, ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Magkapantay sa Diyos. Eto, may mababasa ka ba? Lalo. Si Jesus kapantay niya ang Diyos sa langit ngayon. Sige. Pero Sige, kapag- ngayon. Kung mabasa ko, talo ka na. Pagpantay sila. Si Jesus kapantay ng Diyos. Ito. Hindi Letra letra por por letra. letra. Hindi letra por Hindi, letra po letra. Hindi letra por letra. Pag may nabasa ka, talo na ako. Sige. Ito, showdown, moderator. Ito, showdown, moderator. Ito. Sabi niya, Sinabi niya pagkapantay ng Sandali, Diyos. sandali, Ibig sabihin, sandali. friend, pag nabasa ko, talo na siya. sabi niya, si Jesus daw, magkapantay sila ng Diyos sa langit. Kasi mababasa sa Bible, chapter 3 verse 13, alipin siya ng Diyos. Ngayon, sabi niya, makapantay sila sa Diyos, ng Diyos. Linawin mo. Pinahamon mo ko ng syoda. May nakalagay ba sa Bible? Sige. Turuan mo kami. Meron bang nakalagay malinaw? Ngayon, si Jesus, kapantay niya ang Diyos. Ngayon, Karasid, kasi ang amon mo, showdown eh. Hindi. Pag nabasa ko ba, tatanggapin mo, talo ka na't nagkamali ka. Kapantay ng Diyos. O babasahin ko, hindi letra por letra. Kasi, letra por letra nga. O sige, ganito rin naman. Sabi ko may nila, mababasa ka ba? Sinabi ni Cristo, hindi ako Diyos! Pag nabasa mo, letra por Wala ka rin letra. mababasa nun. Salamat. Ay, hindi. Objection, moderator. Objection, moderator. Objection, moderator. Objection. Tanda mo na. Wala akong sinabi. Wala yan. Masama yan. Hinamon ako. Masama yan. Pag may basa ako, kapantay Masama ng yan. Diyos. Ito. Ano mahamon ko? Ito. Pag may nabasa Objection, ka, moderator. si Jesus. Karapatan niya magtanong, hindi mo paniwala. Gusto mo na ito, ganyan ako. Siya nagamon ng show, hindi ako. Ito. Ang tanong ko lang simple, may mababasa ka ba si Jesus kapantay ng Diyos sa langit? Sabi niya, kung may nabasa ko,
talo ka na. Sabi ko, pag may nabasa ka, letra por letra, na si Jesus kapantay ng Diyos sa langit, sige na. Talo na ako. Sige. Magpirmahan tayo, Karasin. Hindi, wala. Magpirmahan tayo. Ngayon, pag nabasa ko ba, tatanggapin nyo, talo na kayo, nagkamali kayo. Ano ba talaga? Magkapantay o alipin siya ng Diyos? May mababasa akong magkapantay. Kaya lang naman naging alipin kasi nagpakababa, nakitulad sa tao, Filipos. Hindi. Sandali. Kaya kung paano naging alipin ng tao, ganun rin maging Sandali. alipin si Kristo. Dali lang, ay Sabi mo na sa langit, Diyos na siya. Bakit po sa Acts, nasa langit na siya nun? Alipin po siya ng Diyos ayon sa 3:13 ng gawa. Kasi anak niya. Anak siya. Anak nga siya ng kami. So, alipin May po siya. anak ako. Ayan ang anak. Sandali, alipin po ba siya o kapantay ng Diyos? Ito pagkapantay sila sa kalagay. Pero sa kalkulatian, bas dakila ang ama. May mababasa ako niyan. Ano ba talaga? Iyo, sandali. sige. Para kasing sinasabi mo na yung kape tsaka alak pareho lang. Parehong inumin. Sandali. Parehong inumin. Sandali. Parehong inumin. Sandali. Ay, magkaiba. Sabi Pero mo, pareho tinatanggap mo si Jesus ayon sa Acts, alipin. Tinatanggap mo rin, magkapantay sila ng Diyos. Ito. Itong tanong, yung bang alipin at magkapantay pareho o hindi? Hindi, bakit? Anak niya nga yung mami. Sasagot ako. Objection moderator. Sumasagot ako, sasabihin ko lang. Ito, alipin siya kasi ang anak niya nga yun sintito ko muna lang sasabihin ko O ito, halimbawa, meron akong anak, magpapalipin ba ako sa anak ko? Sandali. Anak, naalipinin ko anak ko. Sige na, baka mo sila. Sabi mo, alipin siya. Ano ba talaga? Magkapantay o alipin? Ito kasi punto ko. Ito, sige. Ito, moderator mainit maganda tanong niya Conforme naman ako dun Ang tanong niya, magkapantay ba yung alipin? Kung sa kalagayan, magkapantay sila, pareho silang Diyos Pero, doon sa kung sino mamataas sa kanila, naman, hindi sila magkapantay kasi anak na si Kristo ng Ama. Alam ka naman, ikaw, mamatay ka sa anak mo. Magkapantay o alipin? Ano? Magkapantay sila o alipin siya ng Diyos? Ito magkapantay sila sa pagka-Diyos. Bakit? Sinabi na nga ng Diyos dun sana. Sasagot ako, 1:8 ng Hebreo, ang iyong luklukan ng Diyos may pagkailanman. Therefore, ang Ama na mismo nag-clarify na magkapantay sila para sa Diyos. Pero, doon sa pagiging, dito sa sentido komon, siyempre, basta yung Ama. Basta hiling Ama, sentido komon. Balik ako sa dati kong tanong. Sige. Si Jesus po ba, nung nasa lupa, nagpakilala siya ang Diyos? Kung mabasa ko, talo ka na. Sandali ito. Ayan. Sandali. May mababasa ako. Pag nabasa ko, talo ka na. Nasaan na yung Bible ko? Objection moderator kayo saksi dito Tanong niya, meron bang mababasa na sinabi ni Kristo nung nandito siya, pinakilala siya yung Diyos? Ngayon, pag nabasa ko, talo ka na. Sandali. Talo ka na pag nabasa ko. Meron kasi akong Bible dito, 2008 revised, Aramaic into English. Sa akin, 1905. Okay? Nakalagay po doon, sabi ni Jesus, siyempre, I am the living God. Ito. Ayun. Ito po ay bigay sa akin ng dating daan. Ang bagong ang Biblia. So, turuan mo ako kasi hindi ko nabasa. Dito po ba letra por letra? Sinabi ni Jesus, ako ang Diyos. Sige. Ayon sa kanyang bibig, habang siya ay nasa Palestine. Ayan. Ano tayo Pag nabasa ko, talo ka na, Karasin. Basta mo. Sige, tinagos niya. Mga kapatid, babasahin ko, mga kapatid. Oo nga, dito ko babasahin. Sandali, Mr. Moderator, dinamay ko Si Jesus, from his lips, sinabi niya, Meron mismong nanggaling sa bibig. Meron ako mababasa. Pag di ko to nabasa, talo na ako. Sige. Pagka... Old Testament. Ito. Dali lang.
si Jesus, Sa gitna, kinote si Jesus sa Mateo, sa Marcos, sa Lucas. papasahin niyo ako. Baka nagbabasa ka sa Isaias, Ay, wala. nagbabasa ka sa kay Pablo. Ito. Ang tanong ko, Mr. Moderator, from his lips, From his baka lips. masalo ako sa Revelation, palaginip yan eh. Habang naglalakad si Jesus, ang common ground natin yun, si Jesus. Meron! Naniniwala kami kay Jesus. Kasi sabi ni Jesus sa Quran, sa lips niya, Inni Abdullah. Ako'y alipin ni Allah. Nandito ba tayo doon? Hindi. Sabi mo, may sinabi si Kristo letra por letra. Ang tanong ko sa'yo, habang siya'y naglalakad sa Palestine, nangangaral sa Jerusalem, kausap niya ang mga Israelita, sinabi po ba niya, ako ang Diyos? Meron. Ngayon, tatanggapin nyo pag nabasa ko. Pag nabasa ko, talo na kayo. Ano? So talaga, basahin mo na. Galing mismo kay Jesus. Babasahin ko. Galing mismo kay Jesus. O sige, walang mag-i-interrupt, moderator. Babasahin ko. Babasahin ko. Ngayon, sa punto na ito, wait lang. Wait lang mga kapatid. Ngayon, sa punto na ito, walang ibang kausap si Satanas dito, kundi si Kristo. Alam ka naman yung kapatid. Hindi naman pwede bumaba dito. Ngayon, babasa ko. Sabi ni Jesus. Patotoo ni Jesus. Talo na siya mga kapatid, ha? Pagkabasa ko. Ngayon, sabi dito sa 4:7. Matthew. Ayan, sabi, sinabi sa kanya ni Jesus. Sino nagsabi? Ako ba? Hindi. Si Jesus. Sabi nga ng mga Pentecostal, Jesus. Pero babasahin natin. Ngayon, sa punto na ito, ang nagsasalita dito si Kristo eh. Wala namang iba siyang kausap doon, kundi si Satanas eh. At wala namang ibang tinutukso si Satanas, kundi si Kristo. Anong sabi? Paano na siya pag nabasa ko? Ito sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman. Sino yung tinutukso? Si Kristo. Sino yung nanunukso? Si Satanas. Na huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Nabasa mo hindi? Nabasa. Sabi ni no? Sabi ni Jesus. Talo na siya. Ano salo? Mga kapatid. Dali lang. Sige. Pagbigyan. Tinatanong ko sa'yo, sinabi niya ba? Sabi, Sandali. Mr. Moderator. Konting galang lang kasi pinabayaan kitang mabasa. Sige, pagbigyan na. Okay? Ako ngayon, tingnan mo Ang tanong ko sa'yo, sinabi ba ni Jesus Christ, word for word, ako ang Diyos? Ang sagot niya, 4:10 ng Mateo. Sabi ko na alam ko style nila eh. Bakit? Sinabi ba ni Jesus dyan, ako ang Diyos? Kinote niya yung kasulatan. Sinabi niya kay Satanas kung ano yung nakasulat sa lumang tipan. Lumayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon Diyos mo lamang ikaw sasamba at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Sinabi niya ba, oy Satanas, sira ulo ka, ako dapat sambahin mo. ang usapan natin, hindi yung pagsamba. Ang usapan natin, sinabi ni Kristo na siya yung Diyos. Nabasa na eh! Nabasa! Ang letra por letra. Ayaw mo sila. Huwag ka manghusga. Letra por letra. Sinabi niya pa sa talatang yun, Satanas, ako ang Diyos. Meron! Ang sabi niya, Satanas, Satanas, nasusulat sa Panginoon Diyos mo sasamba ka. Sinabi niya ba, sa akin ka sasamba? Ayun na rin ang sinti. Word for word. May sinabi ba si Satanas Okay na. ang tinutukso niya yung Ama? Tapos na. Meron pa. Meron pa ba? Meron pa? Meron pa kailangan. 2 minutes pa. Time Ano? pa. Okay. Thank you. Nabasa, mga kapatid. Okay. Okay. Nabasa. Nabasa. Ay, ulitin ko ang basa. Tapos na. Okay, sige. Papagitna ako bilang moderator. Sige. Let the people decide. Lahat na nandito sa audience. Ano po ba yung nakasulat doon sa talata? Sa 9. 4. Tapos yung highlight 10. Sige, kayo po ang humusga. Nabasa po ba o hindi? Basahin natin para mas malinaw. Sige, babasahin natin. Ako babasa.
magbabasa. Intindihin natin. Sige, ako babasa. Basahin mo rin tong salin na ito dahil hindi ako conforme. Ah, hindi ka ba conforme? Basahin mo rin yung binasa ko at pagkumparahin natin. Sige. Dali lang, sandali lang. Sige. Wala tayong salin at sinususin. Kanina sabi mo nabasa. Tapos ngayon, salin mo ito. Dali lang. Sige, ako po ang babasa dito sa 4Gs. Sa 4Gs, sige, pakinggan ninyo, mga audience dito Kayo humatol. Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat sa Panginoon mong Diyos sasamba at yung bakit putol?" Hindi, sige. Yan natin, iusog natin. Yan, sige, okay. Ulitin ko sa 4Gs Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat sa Panginoon mong Diyos, sasamba ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran." Iba po yung siya lamang sa ako lamang. Ano ko sa'yo? May sinabi ba dyan ang sinusubok ni Satanas ay ang Okay. Ama May tanong pa o si Kristo? Sandali. Sagit lang mga kapatid, doon ko usap ko si Kashi. Dali. Hindi, tapos na tanungan eh. Tapos na ba? Ako na. So, ayun po. Hello. Ito ang hatol ko, mga sino. Hindi naman sa pagiging bias kasi ako, sige, ako po, moderator po ako. Graduate po ako ng 2 years ng Bible interpretation. Bali, hindi po ako tatayo dito nang walang referensya. Marami rin po ako referensya sa bahay, hindi lang po ako lumalaban ng diskusyon. Kasi kung papansinin niyo po yung premise, ang sabi niya, ito kayo na humatol kasi iba rin ang ano ko eh. Satanas, humayo ka sapagkat sa Panginoon mong Diyos sasamba ka at siya lamang ang iyong paglilingkuran. O, kasi pagka sinabi kasi yung premise na siya lamang, meron kang tinutukoy. Siya lamang. At siya lamang ang iyong paglilingkuran. Ayun lang, ayun yung sa akin Pero kayo, mga audience dito, ano po ba? Meron nabasa o wala? Okay na. Okay, sige. Let the audience decide. Ilang minutes ba? Ilang minutes? Conclusion na to. Conclusion na. Wala na, conclusion na tayo. Kasi kinakabahan ako, baka ma-penalty tayo. Ikaw, wala kang problema. Okay, tigil na. Ilang bang minutes? Conclusion nila. Uy, tulungan nyo kami. Baka sumobra tayo, Tulungan nyo kami. Tig 15 na lang tayo. Tig 15. Conclusion na. Okay, no, sige po. Okay, mga kababayan, ito. Bibilis ako sa 10. Alam nyo, kapatid, naawa ko sa aking kalaban. Bakit po? Binawakan niyo itong libro ko, Orthodox Corruption. Ang sabi niya, hindi naman ako Orthodox eh. Ito ba nakalagay? Yung salitang Orthodox, hindi po Orthodox Christian. Ibig sabihin ng Orthodox, corruption. Ang corruption po pinag-uusapan. Ibig sabihin ng Orthodox, ang dami professional dyan, Jarlet, ano ba naman? Sabi niya, Orthodox Christian daw, hindi mo Orthodox Christian yung tinutukoy eh. Ibig sabihin, yung pag-corrupt sa Bible, Orthodox, pag sinabing Orthodoxy, hindi religion yun. Pag sinabing Orthodox style, ibig sabihin, yung posisyon mo, tama, ibig sabihin nun. Pangalawa, kaya ganun pong klase umintin dito. Pangalawa, dito siya nagpipilit sabi na nga ba, subject to interpretation. Ang tanong ko, word for word, balik mo nga,
14. Binasa niya 4:7. Sana maabutan ko yung sabi niya kasi, mababasa word for word. Sabi ko sa iyo hindi pa ako circumcised, alam ko ulit talata na yan Ang layo na unawa mo. Bakit? Tinutokso ni Satanas si Jesus. Nakita mo lahat ng mga yan? Sa'yo na yan. Sambahin mo lang ako. Kung totoong siya ang Diyos, para bang ganito? Ito lahat sa inyo, dito kayo matulog, akong bahala. May karapatan ba ako sabihin yun? Hindi, sapagkat hindi ako may-ari ng merced. Kung Diyos si Kristo ay Diyos, ano dapat sabihin ni Jesus? Uy, sila ba tuktok mo? Ibinibigay mo sa akin to, akin nga yan Ako may-ari? Hindi. He quoted a verse. Wala pong siyang sinabi, Satanas, nasusulat, ako sasambahin mo, ako lang paglilingkuran mo. Hindi, nasusulat. Ano yung sabihin nyo? He quoted, for it is written, you should only worship your God and Him only you serve. Mambira naman yung comprehension mo, Daryl. Hindi ka mo nakalimutan, dating naniniwalang si Kristo, Diyos dyan, ilan mo ang balitis lang dito? Dating mga Kristiyano yan. Dating mga paniniwala na, di nalalayo. Ngayon, nanahawa ko kay Jared. Kayo na pong musga, kayo na pong matalino. Okay, alam mo Jared, kaya kita pinatulan? Gusto kitang dawahan. Sabi nga ng Quran, فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ Tao, saan ka tutungo? Saan ka pupunta, Jared? Umiwalay ka na sa MCGI. Ano ngayon? Saan? Kung di ako nakakamali, limang sekta kayo ng watak-watak Magtatayo ka ba ng sekta na naman? Para malito na naman ang maraming kababayan natin? Umaming ka lang, Jared Bakit ka humarap kay Karashid? Para makilala ka. Kasi kakapirangot ang nanonood sa'yo Pero, ang layunin ko, akayin ka sa siratan Mustaqim. Kasi ikaw, kita mo, wala namang problema kung maraming Diyos Ilang Kristiyanong dala-dala ang Biblia, hindi ka paniniwalaan. Magtatayo ka na naman ba ng sekta, Jared? Tama na, Jared. Huwag mo nalituin ang ating mga kababayan. Saan mo kami dadalhin? Sa sektang hindi mo pa napaparehistro? Kasi umiwalay ka na sa MC. Saan mo kami dadalhin? Iglesia ng Diyos? Hindi mo pwede parehistro yan. Very generic yan. Saan mo kami dadalhin, Jared? Sa bagong kulto, sekta? Kaya tayo nagdidebate. Pag-uusapan kung anong katotohanan Ngayon, dito ka namin inaakay. Ako naniniwala, hindi mo nag-iba yung aking mga presentation. Nilito mo tao. Ang linaw ng sinabi ni Kristo, I tell nothing in secret. Kaya, magkagayon pa man, may pagkakataon ka pa, Jared. Itong from my heart, sana maunawaan mo. Kaya ako ginawa ito, Jared, para sa iyo. Kasi bata ka pa Sabi ni Jesus Christ, أَفَلَا يَتُوبُونَ إِلَى اللَّهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ وَاللَّهُ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Hindi ba kayo magbabalik loob kay Allah? Hihingi ng kapatawaran sa Kanya? Sapagkat narito, nasusumpong nyo sa nagpapatawad ng makasalanan ang pinakamaawain, pinakamahabagin. Dito ka namin aking Jared, kaya ako ginawa to. Kaya ako ito tiniligan. Sa mga katulad nung parehong paniniwala. Yan ang masasabi ko sa iyo. Sapagkat hindi kami nalilito. Dito ko matatapos. Nakita niyo yung mga paglalaro niya? Nakita yung katawang tao. Hindi nakita yung nasa loob. Nakita niyo yung mga ganyang paliwanag?
ang makikita ay yung kalwalatian, hindi talaga siya mismo. Nakita mo yung alam mo mga gymnastics, semantics ang ginagawa mo. Pero ang lakas ng loob mo na ipakita sa amin, ipresent ang mga bagay nito sa harapan ng mga professional na tao. Sabi mo, hindi ka naniniwala sa scholar. Pambihira. Kung hindi ba dahil sa scholar, mababasa mo Biblia? Kaya nga nasa alin dahil sa mga scholar Tapos ang yabang mo, hindi ka naniniwala sa dapat huwag kang magbasa. Kasi pang scholar ang nagsalin ng Biblia Masasali mo ba yan kung wala kang alam, scholarship? Ano ba naman yung pahayag mo? Ha? Paano mo maintindihan yung... Kayo, kita nyo. Dito, kapatid, sa mga kanatang nilalaro niya ang mga salita. Napakalinaw. Ako ang Diyos, wala nang iba liban sa akin. Mahirap bang intindihin yun? Bahala ko. Bahala ka. Allahumma syad, pinayag na namin sa iyong katotohanan. Magtatapos ako sa sinabi ni Jesus Christ sa Quran. Walang kalituhan ang mga Muslim. Sabi ni Jesus Christ, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala inni abdullahi atani al-kitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kunt وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم. Si Jesus po nagsasabi niya. Sinabi ni Jesus, tunay na ako ay alipin ni Allah. Tingnan niyo sa Quran, alipin siya. Walang gymnastics, semantics. Alipin. At ang alipin, hindi katulad ng Diyos. Siyang dami paglalaro Alipin nga ganito, tapos yung ganito, ganyan. Magkapantay, alipin Come on. Alipin. Tunay na ako ay alipin niya ba? Binigyan niya ako ng aklat at ginawa niya akong propeta. At ako'y pinagpala niya saan man ako pumaroon. Itinalagay niya sa akin ang pagdarasal at ang pagbibigay ng kawang gawa. Kaya kapayapaan ay sumakin sa araw na ako'y ipinanganak, sa araw na ako'y mamamatay, sa araw na ako'y bubuhay magmuli. Yan nga si Jesus, ang anak ni Maria, na pilit nilang tinatanggihan ng katotohanan, pilit nilang pinagtatalunan sa isa't isa. Tama ang Quran nagtatalo kayo, isa-isang kayo nagdidebate isang Bible. Sino ang Diyos? Ilan ang Diyos? Ikaw, maraming Diyos. Ilan sinasabi mo? Isa. Sino? Ang Ama at ang Anak. Isa rin yun. Naku naman. Ha? Hindi ko, pampirang pangangaturan yan, Yung isa daw, hindi isang-isa. Pasahin mo, Karamin. Saan na? Dali. Tingnan nyo, yung isa daw, hindi isang-isa. Mali. Basahin mo. 4 na yung peso. Dali. Dali. Kanina, di ba? Sinabi ko siya. 4. Yan. Dali. Ayan ang mga sa akin. Peso 4.
Oh. Yung isa-isa lang, may isang iglesia, isang katawan. Ilan? Isa. Okay, maraming salamat po sa inyo. Wala akong hard feeling sa iyo. Maraming salamat. Ha? Bata ka pa. Sana maging Muslim ka. Ha? Sige. Last na to ng moderator. Ngayon, liliwanagin ko lang rin ho yung sinabi ni Karashid, kaya po siya nilabanan. Kaya po nabuo itong debate na ito dahil kay Arman, kay Arman Uto. Wala naman po kung alam na mayroon palang Karashid, yun, hanggang sa nagkasagutan kami, hanggang sinabi niya, labanan mo kasi Karashid. Sabi ko, sige. Ayun, hanggang sa nangyari po dito. Ang intensyon ko, maliwanagan ang lahat. 28:20 ng Mateo, na ituro nyo sa kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. Ngayon, nagkamali na naman si Karashid dito Doon sa sinabi niyang isa. Kasi porket sa kanya, pag sinabing isa, absolute one, si Kristo na nga mismo nagsabi sa 10:30 ng 1, na ako at ang Ama ay iisa. Iisa lang. Sa bilang ng pagka-Diyos. Pero sa bilang ng pagkatao, mabibilang mo dalawa. Kasi iba kasi ang bilang ng tao sa bilang ng Diyos. Gaya ng sinabi dun sa 17:11 ng 1, at wala na ako sa sanlibutan at mga ito'y nasa sanlibutan pa. At ako'y paririyan sa'yo, amang banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga binigay mo sa akin, mayroon palang binigay kay Kristo, iningatan doon sa pangalan ng Ama. Yun Upang sila'y maging isa. Gaya naman natin. Ano yung pinag-isa? Yung mga unang Kristiyano. Hindi ba porket pinag-isa? Ako na rin yung Ama, ako na rin yung anak. Lalabas nung ako rin pala si Brad JP. Absolute one. Kaya kami nag-isa dahil nagkakaisa kami. Katunayan, pag binasa natin dun sa Gis 28:29, na sila'y iingatan ng aking Ama. Saan sila nagkakaisa? Yung prioridad nila ang pangalagaan ng tupa laban sa mga sa mga pastor ng demonyo. Ayon sa Biblia. Kasi marami nun 24 ng Mateo. Sapagkat maraming magsisipa ritong bula ang Kristo at bula ang propeta magpapakita ng dakilang tanda't kababalaghan. Ano ba't maaaring iligaw ang mga hirang? Marami nun kayo naman nag-aaway. Kayo naman nagdidiskusyon. Munti pa naman, meron na nun 2:18 ng unang 1. Mumunti kong mga anak, itong hiling oras. Gaya ng inyong narinig, darating ang Antikristo. Kahit ngayon na, ay marami ng Antikristo. Katunayan, yung mga Antikristo gumagamit yung scriptures ni Moises Kaya nga nung sinira ni Moises o nung sinira ni Kristo yung sapat, nagalit yung mga yung mga walang yung mga Hudyo 5:18 ng 1. Dahil nga dito'y lalo siyang pinagsisikapang patayin ng mga Hudyo. Bakit? Sapagkat di lamang niya sinira ang araw ng Sabat. Yung mga Hudyo gumagamit rin ng scriptures yun Therefore, noon pa man, meron ng Antikristo, nag-aaway-aaway na sila. Problema ba yun? Okay na yun sa ikaliliwanag. Bakit? 2 Korintios 4:5, sapagkat ang sandata ng aming pakikilaban ay hindi laban sa laman. Di ba't napakaliwanag noon? Okay na siguro, sakit mo pa. Okay, so ganyan po yung conclusion. So meron pa namang ilang minuto pa natitira. Siguro mag-entertain tayo ng kahit isa hanggang 2. Okay, so sa question po, may gusto po magtanong? Uling ka lang. Saan natin? May isa. Any question? Yung sa estudyante ko? Kasi acknowledge ko yung student ko nandyan. Si Herman nga. Sige na, question ka. Any question will do. Okay, sa mga mag-question po. Nabanggit kanina ni Jared na ang Diyos at ang Ama ay isa. Ano po ba ang pangunawa, na tunay na pangunawa doon sa talata niya? Balik mo nga sa John chapter 7. Ay, ako ba siya? Okay, take it.
paki-expose mo nga yung 17:21 ng John para makita nila. Okay. Maraming salamat sa nagtanong. Kasi alam mo ninyo, yung talatang yan, gasgas na. Ginagamit ko ng Trinitarian yan. May kaibigan tayo mga Katoliko rito. Maraming salamat sa pagdalo. Ginagamit ng Trinitarian. Ginagamit nga ng oneness yan eh. Ginagamit din nila. Pero mali po yung konklusyon, saan sila isa sa pagka-Diyos? Wala pong nilagay na pagka-Diyos o nakasulat isa sila sa pagka-Diyos. Kasi kung isasabihin mo na sila isa sa pagka-Diyos, ang laki-laki ng dilema. Bakit? Pakipasa mo nga yung 17:21, kapatid. Upang silang lahat. Ayun, basahin mo. Upang silang lahat ay maging isa. Nagaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumahati, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. Itong hindi na ituro ng idol mong si Eli Soriano. Isa daw sila sa pagka-Diyos. Mauwi sa dilema. Kung isa sila sa pagka-Diyos, lalabas ganito ang lalabas dito sa talatang ito. Upang sila naman ay maging isa, maging Diyos tulad natin. Obviously, isa sila sa layunin. Layunin! Walang kinalaman yung sa bilang per se. Yan ang hindi mo natutunan. Ito challenge ko, pagdating sa Diyos, talagang isang-isa lang. Bakit? Aba, pag pinilit mo yung isa, hindi talaga isa. Dilema ka niya. Basa mo. Peso. Tingnan mo. Yung isa daw, hindi isang-isa. Sige, tingnan natin. Pablo, totoo ba yun? Sige. May iisang katawan. Ilan? May iisang katawan. Sa kanya, dalawa yun. Tuloy. Ang iisang espiritu. Ilan? Isa. Sa kanya, dalawa yun. Marami, isang barangay. Tuloy. Tulad ng may iisang pag-asa. Isang nang pag-asa. kayo'y tawagin ng Diyos. Tuloy. Tayo'y Isang- may iisang Panginoon. Isa. Ilan? Isa. Sino pa? Dali. Go. At iisang pananampalataya. Ilan? Pag sinabi mong marami yun, abay, pwede ka pala maging Mormons, pwede ka maging Jehovah's Witness, pwede ka maging born again. Tuloy. Good. At iisang bautismo. Ilang bautismo? Sa kanya, marami. Abay, bautismo, lubog. Paano ba naman? Mahilo ka. Isang bautismo lang eh. Sa kanya, may isang barangay lang. Mahilo tuloy ako. Tuloy, isa pa? Isa? Iisang Diyos. Ilan? Isa. At? At Ama nating lahat. Ilan yung ama? Pag sinabi mong dalawa, bahala ka na sa buhay mo. Yung isa jare, isa talaga yan. Hindi dalawa, hindi tatlo. Mahirap ka pala magkasyurtay. Ikaw lang, isa lang. Ikaw lang ang aking mahal. Meron pa palang iba. Hindi pala isa't isa sa Sip. Tanong kayo, tanong. Okay, so last question po. Okay. Ako sa telemeters po. Nabanggit mo kanina na nakilala ng Diyos si Kristo. So, ang tanong ko sa iyo, bakit yun sa Isaiah 44:8
Sino ang mas tama sa inyo ng Diyos? Ikaw o ang Diyos? Kasi sa amin ng Diyos, wala siyang nakikilalang iba. Isa yun ang kilala niya. Tama yun. Wala akong Okay, sagot po. Wala akong tutol doon, syempre tama yung Diyos. Ba't mo naman pakungunahan yung Diyos? Pampira naman. Yung sinasabi doon na walang iba, yung mga Diyos-Diyosan, parang yung Diyos nyo, yung mga Darbilers. Okay. Okay na po. Meron ba po? Okay, sige. Okay, last sagot ko. Ang tanong ko sa kanya, kung sasagot siya, okay lang. Ang tanong ko, gaano mo kakilala si Jesus? Gaano kakilala si Jesus? Kung ayon sa Biblia, ang pagkilala ko, kung ano rin pagkilala ng Ama, 1:8 ng Hebreo, na ikaw o Diyos ay magpakailanman, 1:8. Ito sa ligis na ko. So, hindi ko yun ang tinutukoy. Ang tinutukoy ko, sino ang lolo at lola ni Jesus? Ang lolo at lola ni Jesus. Kasi parang kilala mo si Jesus. Alam mo kapatid, yung pagiging kilala, hindi mo na kailangan usasahin pati yung lolo at lola. Pag sinabi mong kilala, okay, so kilala ko si kapatid ni Jebe, pero hindi mo kilala yung lola niya. Sa logic lang yung kapatid. So, hindi mo nasagot. Nasagot ko, ayaw mo nasagot ko. Hindi, sino? Ang tanong ko, sino? Ang lolo at lola ni Jesus. Si Abraham kasi galing sila sa balakang ni Abraham. Yan ang sagot. Last question. Okay, last question. Sige, intervene na. Ito na ko yan. Balik-balik po sa online. Oo, balik ka rin kami. Sige. Sige, kuya. Kaya ito tanong ko, sabi ko si Nita kanina, hindi ko makikita si Kristo na literal. Napasat na po niya yung gawa 1:11 at Mateo 24:30. May paliwanag na. Ito, sagot ko hindi ko ba nakakasa kaya ko sasagutin? Sa online ka. Sa online? Kayong mga taga-revealers, lumaban na lang kayo ng diskusyon, namumuntos kayo, pati pa naman dito. Okay na po, yun na po. Ayun na po yung tanong ko. Any follow-up question sa mga gusto pa humabal? 5 minutes pa. Meron pa tayo 5 minutes. Sagot ko? Gusto niya, may tanong-tanong ba sa kanya? Saan? Hindi. Tanong ka sa kanya. Kay Karashid. Wala ko. Hindi ko na... Any question pa po? Kung tatanungin ako. Magtatanong. Last na po. 5 minutes na. Last one. Last online po. Sige, pagbigyan natin. Yun yan. Ang sagot ko na butas, ano ko sa'yo? Kung ano ang anak sa January 1. Ang sagot ko, in the beginning. Ngayon, ang kita ulit. Ano ang anak sa January 1? Ano? Ano ko, hindi mo na. Alam mo, Red Molder, pati dito nakakating ka. Una sa lahat, nasagot ko na yan, ang kulit mo naman Nasagot ko na yan Alam mo sa 3 Gs ng tito, ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos na unat, ikalawang pagsama, itakwil mo. Alam mo, kung tatay mo ako, baka pinatapa kita sa mundo. Ang dali lang. Kung magdidibati kayo gumastos, ha? Gastos namin ito Lucas. Okay, so that concludes our program this afternoon. Salamat po sa mga umanden.
sa mga audience na nandito, and even sa mga online viewers na nagtiyaga sa amin sa loob ng ilang oras. Okay, so yun po. So nagpapasalamat po kami sa mga sponsors sa pagkain and even sa magandang venue. Salamat po. At till next debate po, antabay lang po kayo sa page ni Karashi. Okay? Maraming salamat po sa mga dumalo. Naway nakilabang tayo at Rabban at takabal min na inang antasamilay. Maraming salamat po kay Ustad Isa Abel sa Arangkada. Alhamdulillah, naging kasangkapan po para si Dr. Tilla, si Dr. Maraming salamat po. At ang mga salang pulis, at of course sa aking masalang pulis, no? Sa aking balay, mga jamaah ng Masilbruhan, sa aking manugang, sa aking anak, of course, Arangkada Party List, maraming salamat po. Nandito ang representative ng Arangkada Party List. Maraming salamat po. Sana mapatunayan nyo, Jared, na ang mga Muslim, maayos kausap, kapayapang kausap, hindi magugulo, mga kababayan, sana kayo mismo mapatunayan nyo na tayo po, magkababayan tayo, may debate tayo, pero ang mga Muslim po ay hindi po magugulong kausap. Maraming salamat po sa inyo. Sana magpatunay po kayo. Tuloy-tuloy po tayo sa magandang usapin. Maraming salamat sa nagtanong kung sino man siya. Apo, salamat po. Salamat po sa inyo mga kababayan. Salamat po. Salamat ha. Sino ba yung nagtatanong? Sino ba yun? Pati rito, dinadala niyo yung... Nakaselfie po. Kaya, kasi yung bag ko. Yung bag. Okay, sige po.